leading source of news and information. We cover the nation. We connect the people. Nothing covers the Philippines like radio. No one captures the nation's heartbeat like Bombo Radio. Now, with 32 fully digitalized stations. Stay connected. Anytime, anywhere. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 55 minutos na nakalikan sa takna siningala sa 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Aray Soto 3 FM, Bombo Radio Iloilo, flagship stations on the number 1 and most trusted radio network kinakantri ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sang Biyernes, thank God it's Friday, Hulyo 18, tuig 2025. Sa gihapon, ini mo lang mo ang kurman, Bombot Shama Blanco Hover. Sa mga nagapanguna dalagkuan karon ng mga balita, mabaskog nga balod na eksperyensyahan diri sa bahisang syudad kag probinsya sa Iloilo, mga negosyante sa kilid sang baybay apektado. Kahoy kag poste na tumba bangod sa padayon sining pag-ulan-ulan. Sa pihak sining pahinlig ng mga barangay, preparado na in kaso mariyon ang barangay sa Sangguniang Kabataan Elections. Mga mangunguma sa Dumanga sa nagpabombo matapos wala nagabaton ang National Food Authority sang palay nga naghalin sa mga traders. Mga kabanwahanan sa probinsya sang Antique nag-angkon sang kalitan, tugas ang mamunog nga ulan. Pila ka mga landslide sini ang na-record sa nagkalilain sini nga mga kabanwahanan. May mga kabanwahanan man nga kung sa din na padayon sini nga ginabaha. Muni madalag kuha ng mga balita, issues kay impormasyon na may sentro karon sa aton sini nga pagpangalagad sa gihapon diri sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Udo. Ang aton sining oras 57 minutos na ang nakaligad karon sa takna sining alas 11. Ang aton sining alkalde ang nagpagwa sa mando may kantanan sa pag-suspend sa face-to-face classes. Bangod man sa sining maulanon karon iyang tsimpo. No, sa aton sining mga kabombo and speaking sa maulanon sining tsimpo, nagamando man diri si Mayor Inday Raisa Treñas. Bangod gati padayon nga nakabaton sa mga reports dagikan sa nagkalalain sining mga kabarangayan nga mayara sa pagdanaw-danaw pagbabaha put silingon mayara sa presensya sa tubig or ginasulod sa tubig. May mga areas nga nagapurong dira ang tubig. Ang alkalde nagmando na diri sa City Health Office nga mag-distribute sa prophylaxis pangontra ini sa pabulong ini pabatok sa leptospirosis. Timas sa Mayo pagid nga magalikaw kita na is paglusong sa danaw or sa tubig nga baha para malikawan naton ining leptospirosis nga isa man sa tuman kadelikado nga pamalatian nga makuha naton sa tubig siniya or sa mahigko sini nga tubig sa pagdanaw-danaw or pagbaha-baha. Ini nga palinton sa Bombo Radio Iloilo, hindi lang kay Adria sa bahing sang syudad sa Iloilo, lakip na sa mga area nga kung saan mayara sa pagbaha-baha, may pagdanaw-danaw. Kay kung mayara lang dira sa opening or pilas abing imo sining tiil, kag makapenetrate dira ang danaw or ang tubig baha, nga mayara sang ihi sang ilaga o kung ano man nga sining sapat nga carrier sang leptospirosis, panigurado nga ikaw ang maduktan gid sang sining balatian. Kung hindi malikawan nga maglusong sa danaw, lusong sa baha, magsuksok gid sang butas para nga malikawan naton ang nasambit sini karon nga pabalatian. Dugang nga balita kang impormasyon detalya sa aton sining mga mainit karon nga mga topiko, balikanta sa maray nga pagpalayag sa Bombo Aray sa Udto pagkatapos ang Bombo Network News. Yari ang mga simpleng paagi agud makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang naglabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya.
Nga ginadubilian ang iligal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa iligal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Yari ang mga simple nga paagi agon makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo o kon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo o kon hose ang nakalubong sa duta o kon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool o kon magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News Noontime Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Ngayon ay araw ng Biyernes, thank God it's Friday, ika-18 sa buwan ng Hulyo taong 2025. Sa ulo ng ating mga balita. Sa ating mga pangunahing balita, mahigit 5,000 pamilya apektado sa mga pagbaha sa Southern Luzon, Visayas at Mindanao. Storm surge, itinaas naman sa 5 probinsya sa Northern Luzon dahil sa bagyong Krising. Abangan din sa ating weather update mamaya ang tropical storm Krising, lalo pang lumakas ang habagat na pinalakas ng bagyo sanhi ng landslide sa Sebaste, Antique. Abangan din sa iba pang mga balita, Department of Justice kinumpirma ang humingi rin ng tulong para sa DNA testing maliban pa sa mga kagamitan para sa search and retrieval operation. Yan po'y sa bansang Japan. Ilang grupo naman ang mapila sa Senado na tigilan ang pag-antala sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Sa ating provincial report mamaya, search and rescue team na posibleng i-deploy sa Northern Luzon, binuo na ng Philippine Coast Guard. At sa ating international news naman, 69 na katao patay sa sunog sa mall sa Iraq. Ang Prime Minister naman nag-utos ng investigasyon. Sa ating sports balita, ang composer ng mga kanta o awitin nitong si 8th Division World Champion Manny Pacquiao nagpasaring sa mga Pinoy na ayaw sumuporta sa Pinoy ring icon. At live, nationwide via satellite, naritong detalye ng ating mga balita. Umabot na sa 17,674 na katao ang natukoy ng Department of Social Welfare and Development na apektado sa malawakang pagbaha sa Mimaropa Region, Western Visayas, Central Visayas at maging sa Zamboanga Peninsula o dyan po sa may Region 9. Batay sa datos ng Department of Social Welfare and Development Disaster Response Management Office, ito'y katumbas ng 5,022 pamilya mula sa kabuang 100 at 42 barangay sa 4 na nabanggit na rehiyon. Kasalukuyan namang nakabukas ang hanggang 80 evacuation center kung saan pansamantalang naninirahan ang hanggang 1,578 pamilya. Ito'y binubuo ng 5,255 katao. Samantala, pinili naman na mahigit 3,000 pamilya na makitira pansamantala sa kanilang mga kakilala at mga kamag-anak matapos abutin ng baha ang kanilang mga tahanan. Ito'y katumbas naman ng 859 na pamilya. Batay pa sa report ng Department of Social Welfare and Development, umabot na sa 22 kabahayan ang natukoy bilang totally damaged habang 152 ang bahagyang napinsala. Natiling available ng halos 3 bilyong piso o 3 billion pesos na halaga po na supplies at quick response fund para magamit bilang tugon sa pangangailangan nitong mga biktima ng malawakang pagbaha.
Kaugnay pa niyan, lalo pang dumami ang bilang ng mga lugar na posibleng makaranas ng storm surge dahil yan sa banta ng bagyong Krising. Batay sa report na inilabas ng State Weather Bureau ngayong araw, mula sa 2 probinsya kahapon umabot na sa 5 probinsya ang maaaring makaranas ng matataas na daluyong na posibleng umabot hanggang 2 metro ang taas. Kinabibilangan ito ng Batanes, Cagayan, Ilocos Norte, Ilocos Sur at probinsya ng Isabela. Dahil dito, pinaiiwas sa mga residente sa mga coastal communities sa pagtutungo sa mga dalampasigan habang pinapakansela rin ang lahat ng mga marine activities. Ang storm surge ayon sa Weather Bureau ay maaaring mangyari sa susunod na 48 oras kasabay ng lalo pang paglapit ng bagyo. Pinapayuhan din ng ahensya ang mga Local Disaster Risk Reduction and Management Office na bantayan ang sitwasyon sa mga coastal communities at agad na maglabas ng abiso para sa kaligtasan ng mga residente. Sa kaugnay pa rin mga development, naglabas ng red rainfall warning ang State Weather Bureau ngayon pong araw sa ilang probinsya sa Northern Luzon kasabay ng lalo pang paglapit ng bagyong Krising. Kabilang sa mga nasa ilalim nito ay ang probinsya ng Cagayan, Isabela, Apayao at dyan sa probinsya ng Ilocos Norte. Ang red rainfall advisory mga kabombo ay nangangahulugan na babagsak ko hanggang sa 200 mm ng tubig ulan sa loob ng 24 oras. Maaari itong magdulot na malawakang pagbaha at pagguho ng mga lupa lalo sa mga bulubunduking lugar. Ngayong araw din ay nakataas ang orange rainfall warning sa mga probinsya ng Batanes, Ilocos Sur, Benguet, Kalinga, Abra, Quirino, La Union, Aurora, Quezon at maging dyan sa bahagi ng Camarines Norte at Camarines Sur dyan sa may Bicol Region. Ito'y katumbas naman ng 100 hanggang sa 200 mm ng mga ulan na inaasahang bubuhos sa susunod na 24 oras. Ayon sa Weather Bureau, posibleng magpatuloy pa ito hanggang sa araw ng Linggo dahil yan sa pag-iral ng bagyong Krising. Samantala ngayong araw din ay nakataas ang orange warning sa mga probinsya ng Palawan, Occidental Mindoro, Iloilo, Guimaras, Antique at Negros Occidental dahil yan sa pag-iral ng southwest monsoon o hanging amihan. Inasang aabot mula 100 hanggang 200 mm ng ulan ang bubuhos sa mga naturang probinsya sa susunod na 24 oras. Bombo Weather Update. Dako tayo dyan sa may Bombo Radio Philippines Weather Center mga kabombo. Ito kong si Tropical Storm Krising lalo pang lumakas. Ang habagat naman na pinapalakas ng naturang bagyo nagiging sanhi ng mga landslide sa ilang mga lugar dito ho sa ating bansa. Nasa linya ho natin si Bombo Victor Liantino. Bombo Genesis, hindi bababa sa 4 na bahay ang halos nilamon ho ng lupa matapos ang nangyaring landslide dyan ho sa Barangay Abiera sa Sibaste, Antique kahapon. Ito dulot ho ng walang humpay na pagbuhos ng malakas at mabigat na pag-ulan, epekto pa rin ng umiiral na habagat na lalo pang pinalalakas ng bagyong Krising. Batay sa datos ng Municipal Disaster Risk Reduction and Management Council Sibaste, aabot sa 1 bahay ang naitalang totally damaged habang 3 naman ang partially damaged dahil yan sa naturang o itong pagguho ng lupa. Inaalam pa kung may nasawi o nasaktan sa naturang insidente. Sa ngayon ay lalo pang lumakas ang bagyong Krising habang patuloy na kumikilos naman patungo ho dito sa bahagi ng extreme northern Luzon. Malawak pa rin ho ang mga kaulapang dala ng naturang bagyo na halos matakpan nga ang buong bahagi ng ating bansa. Habang patuloy naman itong hinahatak at pinalalakas, ito namang southwest monsoon o hanging habagat na siya namang nagdudulot ng mga pag-ulan sa mga lugar dito ho sa western part ng Pilipinas. Huling namataan ang sentro ng bagyong Krising sa layong 195 km east ng Tugigaraw, Cagayan. Taglay na nito ang lakas ng hangin na umaabot sa 75 km per hour pagbugso na umaabot sa 90 km per hour. Kumikilos ang bagyo pa west-northwestward sa bilis naman at 25 km per hour. Sa ngayon nakataas pa rin ang Tropical Cyclone Wind Signal number 2 dyan ho sa Batanes, Cagayan, kabilang na ang Babuyan Island, Isabela, Apayao, Kalinga, northern at central portion ng Abra, eastern portion naman ng Mountain Province, eastern portion ho ng Ifugao, Ilocos Norte at northern portion ng Ilocos Sur. Tropical Cyclone Wind Signal number 1 naman ang umiiral ngayon sa Quirino, Nueva Vizcaya, nalalabing bahagi ng Mountain Province, nalalabing bahagi ng Ifugao, nalalabing bahagi ng Abra, Ilocos Sur, La Union, northern portion ng Pangasinan, northern portion naman ng Aurora at northeastern portion naman ng Nueva Ecija.
Patuloy nga na kumikilos ang bagyo pa northwestward sa loob yan ng 24 oras at tinitingnan pa rin ang senaryo na maaari itong maglandfall dito ho sa may mainland Cagayan o kaya naman dito sa may bahagi ng Babuyan Island ngayong hapon o kaya naman ay gabi. Tatahakin naman ito pa rin extreme northern Luzon na direksyon bago tuluyang lumabas sa Philippine Area of Responsibility bukas ng hapon. Bombo Genesis. Okay, medyo na panatili niya yung bilis or in fact bumilis ng ilang mga kilometro kada oras itong bagyo Bombo Victor. Yung lakas niya bahagyang tumaas din Ano yung worst case scenario na inaasahan natin dito? Hanggang sa anong signal level ang pwedeng maitaas sa mga lugar diyan sa may norte? Bombo Genesis, hanggang sa paglabas ng Philippine Area of Responsibility na tong si Bagyong Krising ay maaring umabot pa ito sa Severe Tropical Storm category at patungo na ito doon sa may mainland ng China, Bombo Genesis. At sa kabila ng paglabas nito sa Philippine Area of Responsibility, magdudulot pa rin ito ng mga pag-ulan dahil nga dito sa malawak na kaulapang dala ng naturang bagyo Bombo Genesis. Mga 90 plus na yata kanina Bombo Victor, yung lakas nito, posible bang lalagpas pa ng 100? Hindi natin inaalis yung senaryo ng ganyan Bombo Genesis kasi nga habang nasa karagatan itong si Bagyong Krising, patuloy itong mag-gain ng kanyang lakas at kagaya nga nababanggit natin kanina, maaari pa itong umabot sa Severe Tropical Storm category Bombo Genesis. Okay, sige, antabay lamang sa mga listeners, mga viewers natin. At kung may mga concern ho kayo, bukas po ang Bombo Radio Philippines. Pwede po ninyo kaming subaybayan mga kabombo. Gamit po ang ating Facebook page, ang Bombo Radio Philippines, at pwede rin po ninyong subaybayan ang www.bomboradio.com. Bukas din po kami sa YouTube. Pwede po ninyo kaming i-message gamit po ang ating iba't ibang mga social media pages. Maraming salamat, Bombo Victor. Yan muna ang aking ulat panahon mula dito sa Bombo Weather Center. Bombo Victor po ito. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! 11 minuto mga kabombo makalipas ang 12:00 ng tanghali. Sa kaugnay pa ring mga development, binabantayan na ng Philippine Coast Guard ang mga coastal towns sa Northern Luzon kasabay po ng unti-unting paglapit ng Bagyong Krising sa kalupaan ng Pilipinas. Inihanda na ng Coast Guard District Northeastern Luzon ang mga kagamitan at mga personnel upang magbantay at magsagawa ng patrol operation sa iba't ibang bahagi ng Northeastern Luzon, ang lugar na inasahang unang tutumbukin ng Bagyong Krising. Nakahanda ang ilang deployable response group sa bawat station at substation na may de-deploy sana anumang oras sa mga coastal municipalities na direktang nakaharap diyan po sa may Pacific Ocean. Bawat team ay may kakayahan na magsagawa ng search and rescue operation at may sapat na communications equipment, mga life vest, iba't ibang mga kakailanganin sa serye ng operasyon. Pinapayuhan naman ng naturang Coast Guard District ang mga mamayan na tumawag sa mga hotline number nito. Pwede po ninyong tawagan ang Coast Guard District Northeastern Luzon. By the way, nakikita ho ninyo sa inyong mga screen mga kabombo, yun pong mga hotline na pwede po ninyong tawagan anumang oras o anumang panahon. Ang mga ito ay nasa ilalim po ng Coast Guard District Northeastern Luzon. I-save lamang ho ninyo itong mga number para kung sakaling may mga kakailanganin ho kayo or may mga emergency ay pwede po ninyong tawagan ang mga naturang number. Sa ilalim po ito lahat ng Coast Guard District Northeastern Luzon, ang una pong tutumbukin ng Bagyong Krising, mga kabombo. Inaasahan pong tutumbukin nga ng bagyo yung mga probinsya ho ng Isabela, Cagayan at ang probinsya ng Batanes at posibleng maglandfall sa isa po sa mga nabanggit na probinsya anumang oras ngayon pong hapon hanggang bukas ng umaga. Sa iba pang impormasyon, mga kabombot, Star Nation, ang Department of Social Welfare and Development puspusan ang repacking at replenishment ng mga family food packs bilang bahagi ng paghahanda kay Krising. Alamin natin ang detalye sa pag-uulat ni Bombo Bea Piriza. Puspusan na ang ginagawang repacking at replenishment ng mga family food packs ng Department of Social Welfare and Development bilang paghahanda ngayong panahon ng tag-ulan at ng Bagyong Krising. Ayon kay DSWD spokesperson and Assistant Secretary Irene Dumlao, naka-activate na ang response cluster kung saan sa ilalim nito ay inihahanda na para sa mobilisasyon ang mga resources ng iba't ibang mga ahensya na siyang kabahagi ng response cluster ng National Disaster Risk Reduction Management Council. Layo nito na matiyak na magiging komprehensibo at well-coordinated ang magiging response efforts ng mga katuwang na ahensya ngayong tag-ulan at ngayong higit na andito na ang Bagyong Krising. Kasunod dito ay tiniyak naman ni Dumlao na nakahanda na para sa augmentation ang kanilang mga tauhan sa tanggapan ng Office of Civil Defense
para naman sa mas mabilis at mas maayos na koordinasyon sa mga pangangailangan ng iba't ibang mga lokal na pamahalaan. Kaugnay yan, pakinggan natin ang mga bahagi na pahayag ni DSWD spokesperson Assistant Secretary Irene Dumlao. Naka-blue alert status nga po kasalukuyan ng NDRIMC. Kakapirma lang po ng activation ng response cluster. So ibig sabihin, minomobilize na po natin yung mga resources ng mga iba't ibang mga government agencies na kabahagi ng response cluster ng NDRIMC para matiyak yung comprehensive and coordinated response efforts. Dahil nga po nabanggit ko na blue alert status, meron na po tayong mga iba't ibang personnel na naka-deploy na po doon sa OCD para maging maayos at mas mabilis yung coordination at maka-respond agad tayo sa mga request ng mga iba't ibang local government units. Sa kasalukuyan naman ay narito tayo ngayon sa kanilang National Resource Operations Center sa Pasay City, kung saan isinasagawa ang kanilang repacking ng mga family food pack bilang bahagi pa rin ng kanilang nakahandang mga replenishment kung sakali man na kailanganin pa sa mga maaaring apektadong lugar. Ayon kay Dumlao, sa kasalukuyan ay mayroong 2,941,403,617 nakabuo ang standby fund ang kanilang ahensya para naman sa pagbili ng kanilang mga stockpile goods at ilan pang pangangailangan. Habang higit sa 3 million naman ang kabuang bilang ng kanilang mga family food pack na strategically pre-positioned na sa buong bansa, kung saan 28,000 naman ang inihandang ready-to-eat na mga food pack at 300,000 mahigit ang mga non-food items. Ani Dumlao, dahil nga nakikita na at batay na rin sa mga ulat na lubhang maapektuhan ni Crising ang mga rehiyon ng Region 1, 2 at Cordillera Administrative Region, ay nakapaghanda na sila ng mga relief goods sa bahaging ito upang matiyak na magiging mabilis ang pagpapaabot ng tulong ng sa mga maapektuhang residente. Sa Region 1, kasalukuyan ng nakahanda ang higit sa 86,000 na mga family food pack, habang 143,000 naman ang naka-prepositioned na sa Region 2 at higit sa 50,000 naman ang nilaan para sa Cordillera Region. Dito naman sa Pasay City ay nasa higit 300,000 pa ang nakahandang replenishment para naman sa mga lalawigan at rehiyon na mangangailangan pa ng assistance mula sa kanilang tanggapan. Kaugnay yan, pakinggan natin muli ang tinig ni DSWD spokesperson Assistant Secretary Irene Dumlao. So sa kasulukuyan, ang total standby funds and stockpile ng DSWD ay nagkakahalaga po ng mahigit 2.9 billion pesos. Meron po tayong mahigit 3 million family food packs strategically prepositioned across the country. Meron din po tayong mga ready-to-eat food packs na nasa mga ports, and meron din po tayong mga non-food items also prepositioned in our warehouses. Dahil nga po, batay sa mga ulat, ang maapektuhan daw po ni Bagyong Crising ay ang Regions 1, 2, and the Cordillera Administrative Region. Nais po nating ibahagi na sa mga rehiyon po na ito, meron tayong more than 86,000 prepositioned family food packs in Region 1 warehouses, more than 143 family food packs in Region 2 warehouses, and more than 50,000 dyan po sa Cordillera Administrative Region. Let me also mention na more than 300,000 po yung ating mga family food packs dyan sa National Resource Operations. Samantala, nag-inspeksyon naman dito sa National Resource Operations Center si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. upang matiyak ang kahandaan ng DSWD ngayong bagyong Crising. Ayon sa Pangulo, nagpapakita lamang anya ito ng pagiging handa ng bansa sa mga kalamidad. Ipinagmalaki rin ng Pangulo ang mga teknolohiya na nakapaloob sa family kits sa ipinapamahagi sa mga apektadong residente, partikular na para sa maiinom na mineral water ng mga residente gamit ang filter na kasama sa ipapamahagi ng DSWD. Samantala, nanindigan naman si Dumlao na kung kakailanganin pa ng karagdagang replenishment ng mga stockpile, ay nakahandaan niya ang DSWD na gawin ang kanilang makakaya para makapaghatid ng tulong sa lahat ng apektado. Kaugnay yan, pakinggan natin muli ang tinig ni DSWD spokesperson Assistant Secretary Irene Dumlao. Produce ng mga family food packs. So kung kinakailangan po na mag-replenish tayo ng mga stockpiles ng 3 rehiyon na ito, iyan naman po ay gagawin ng ating punga. Sa kasalukuyan, Bombojay, nagpapatuloy pa rin ang repacking ng mga food packs dito sa Pasay City, kung saan makikita na mayroong family kit na binubuo naman o nakapaloob dito ang mga health kits, sanitary kits, dress kits at ilang kitchen kits na siyang makakatulong naman sa ating mga kababayan.
Iniyak din ng DSWD na sa tulong ng mga makabagong makinarya na narito ngayon sa National Resource Operations Center ay mas mapapabilis pa ang kanilang operasyon. Bombo Genesis, Bombo Jai. Doon sa nababanggit ng Department of Social Welfare and Development kanina na nagpapatuloy na repacking, Bombo Bea, yung mga na-ire-repack o yung nagagawa nilang i-repack ngayong araw, for stocking purposes na lang ba or dadalhin na kaagad dyan sa may Northern Luzon? Actually, Bombo Genesis, yung mga nandito sa National Resource Operations Center ay mga stocking purposes muna, dahil nga kagaya ng sinabi ni DSWD spokesperson and Assistant Secretary Irene Dumlao, may mga nakahanda na o naka-preposition na relief goods na doon sa mga rehiyon na maaaring tumbukin nitong ni Bagyong Krising. And also, yung ilan naman, meron ding mga nakahanda sa iba pang mga bahagi ng Pilipinas kung saan maaari ding maapektuhan nitong ating bagyo ngayong linggong ito, Bombo Genesis. Pero so far, wala pang mga lokal na pamalan na nag-request kasi baka mamaya may mga nag-request na and then nagkulang yung mga naka-preposition dati kaya inihahabol ngayon yung repacking. Wala namang ganitong senaryo, Bombo Bea. Wala pa naman sa ngayon, Bombo Genesis, dahil nga gaya nga ng sinabi ni Irene Dumlao, ni Assistant Secretary Irene Dumlao, meron pang nakahanda doon na sasapat kung sakali man na tumbukin nga ni Bagyong Krising itong mga naturang rehiyon, and kung sakali man na kulangin pa itong mga nakahandang o naka-preposition na family food packs dito sa mga rehiyon na ito, ay handa namang magbigay o magpaabot pa at mag-deliver itong National Resource Operations Center nila dito sa Pasay City ng mga karagdagan pang food packs doon sa mga naturang rehiyon, Bombo Genesis. Okay, sige. From time to time, balitaan mo kami dyan, Bombo Bea. Maraming salamat. Ingat-ingat ka dyan. Yan muna mga updates mula dito sa Pasay City. Ito si Bombo Bea Piniza. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Sa mga kaugnay pa rin pong development ngayong araw, pinangunahan ni Northern Luzon Command Commander Commodore Edward Ike Desagon ang pag-activate sa Disaster Response and Rescue Team ng naturang command kasabay ng pagkahanda sa inaasang pananalasa ng Bagyong Krising sa Hilagang Luzon. Ayon sa naturang Naval Command, ang may saklaw sa northeastern at northwestern seaboard ng bansa, inasang dadaanan po ng naturang bagyo. Pangunahin na naka-standby ang Naval Task Force 14 ng naturang command na nakahanda na mai-deploy sa iba't ibang bahagi ng Hilagang Luzon anumang oras upang tumugon sa mga komunidad na mangangailangan ng search, rescue at humanitarian operation. Nagsagawa rin ng inspection at assessment ng liderato ng naturang command sa mga kagamitan ng hukbo na kakailanganin para sa mga serye ng humanitarian assistance and disaster response na posibleng isagawa kasabay ng pananalasa ng bagyo. Kasabay nito ay nag-deploy na rin ang naturang command ng mga liaison personnel sa iba't ibang disaster management agencies para mas mapabilis ang magiging koordinasyon kung kailanganin ang tulong ng mga ito. Pagtitiyak ng Philippine Navy, sapat ang mga kagamitan at mga personnel nito na umalalay sa mga komunidad na maapektuhan sa pananalasa ng Bagyong Krising. Sa iba pang balita mga kabombot Star Nation, ang Department of Justice hindi lang dadagdag sa kagamitan sa search and retrieval operations na hiniling sa Japan. Tulong asiste sa pagsasagawa ng DNA testing isinasama na rin. Alamin natin ang mga detalye sa pag-uulat ni Bombo Grant Hilario. Kinumpirma ng Department of Justice na sila'y nakipag-usap na sa bansang Japan hinggil sa mga kahilingan nitong dagdag kagamitan sa ikinasang search and retrieval operation sa Talig, kung saan bumisita pa ang mga kinatawan ng Japan Embassy sa tanggapan ng naturang kagawaran upang mapag-usapan lamang ang mga kahilingan. Ayon mismo kay Justice Secretary Jesus Crispin Remulla, kanilang tinalakay na rito ang mga posibleng hiramin ng Pilipinas sa Japan para mapadali ang pagsasagawa ng paghahanap sa labi ng mga sabungero. Ito kasi ang isa sa mga revelasyong isiniwalat ng isang testigong si alias Totoy o Julie Dondon Patidongan na inilibing umano ang mga biktima sa bahagi ng Talig. Ngunit bukod pa sa mga karagdagang kagamitan, hiling din ng Department of Justice na makapagbigay ng tulong o asiste ang Japan sa pagsasagawa naman ng DNA testing. Plano kasing isailalim ang mga nakuha at na-recover na mga buto sa Talig sa DNA testing upang matukoy kung ito'y tugma sa DNA samples ng kaanak na mga nawawalang sabungero. Some people from the Japanese embassy, the Interpol people, were here. And we just repeated our request for equipment
and of course for assistance with the DNA. Although we have a very competent crime lab in a police crime lab and an NBI crime lab capable of looking at DNA, we're looking at the best possible persons who can help us also. Kasi this is not an easy task. We need all the help that we can get. Bagamat hindi pa opisyal na kumikilos ang bansang Japan, siniguro naman ni Justice Secretary Remulla na ang mahalaga anya rito ay ang nasimulan ng pagproseso sa mga kakailanganin pang mga kagamitan. Ngunit kanyang paglilinaw na hindi ito nangangahulugang walang sapat na kakayahan ang mga ahensyang katuwang ng kagawaran sa pag-iimbestiga. Ang layon lamang raw nila ay makakalap ng iba pang mga tulong para mapadali ang investigasyon, lalo pat aminado ang kagawaran na hindi madali ang isinasagawang pag-iimbestiga. Hindi pa sila kumikilos, but the request is being processed. Pero ang mahalaga talaga, the Police Crime Lab, the PNP Crime Lab, the NBI, the NBI Forensics Group, will work on this together with the proposed National Forensics Institute, the people who will comprise the National Forensics Institute. Buhat ito'y umaasa ang Department of Justice na ito'y makadaragdag sa mga ebidensyang posibleng magamit sa nagpapatuloy na case build-up hinggil sa pagkawala ng mga sabungero. Mula dito sa Department of Justice, ito si Bombo Grant Hilario. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! 24 minutes makalipas ang 12:00 ng katanghalian. Update ho tayo mula sa My Philippine Ports Authority. Kasama natin ang tagapagsalita ng Philippine Ports Authority, si Ma'am Eunice Samonte. Kaugnay pa rin po sa sitwasyon ng ating mga pantalan. Ngayon pong patuloy yung inasang pananalasa ng bagyong Krising. Magandang tanghali po sa inyo. Magandang araw at welcome sa Bombo Radio Philippines. Ma'am Eunice, si Bombo Genesis po ito, kasama natin si Bombo Jai. Magandang tanghali po, Sir Jen at Ma'am Jai, no? At sa lahat po na nakikinig ngayong hapon. Thank you for joining us sa Bombo Radio Philippines. Kamusta ho yung sitwasyon sa mga pantalan ho sa ngayon? Simula po nung mga nagkaroon ng mga pagulan nitong nakalipas na Miyerkules hanggang sa araw na ito, Biyernes. Tama po yan, no? Tayo po'y nakamonitor sa ating pong mga pantalan sa ilalim na rin po ng direktiba ni PPA General Manager Jason Tiago. Kabilang po dyan yung pagmamonitor natin dito sa mga pantalan natin sa bandang Northern Luzon, dito po sa direksyon nitong Tropical Depression Krising, no? Sa ating pong monitoring, meron po tayong ilang mga stranded na pasahero na. Ito po yung mga pasahero na hindi na po nakabiyahe dahil sa lakas ng alon, no? Nasa 526 po yan. Mula po yan kaninang umaga as of 6 a.m. Sa trips po natin o yung mga canceled trips, may datos po tayo dito kung mga ilan na po yung so far na i-report pa sa inyong station? Dito po sa ating mga canceled trip, iba-iba po yung ating mga tinitingnan na lugar dito, no? Meron po sa Visayas at Mindanao, karaniwan po, no? For example po, dito po sa ating port sa Bicol, meron po tayong mga stranded dyan. Meron din po tayong mga stranded at saka canceled trip po dito po sa ating pantalan sa Palawan, Masbate, canceled trip din po dito sa bandang Western Leyte, Biliran, at saka po dito sa Eastern Leyte, Samar, at saka po sa Bohol. Pero meron din po tayong mga tinitingnan dito po sa Cagayan de Oro na nag-cancel na rin po ng biyahe, pati po dito sa Surigao, sa Buanga del Norte, at saka po dito sa Negros Oriental Siquijor at Negros Occidental Bacolod. Okay. Ma'am, kumusta naman po yung kalagayan ng mga stranded na mga pasahero? Nakakatira naman po ba sila ng mga pagkain? Yes, tama po yan. Actually, nitong June 27, nagkaroon na po ng MOA signing itong DSWD, saka po si PPA General Manager Jason Tiago, saka po si Secretary Rex Gatchalian. Ito po yung paglalagay ng mga food packs, no, sa ating mga pantalan. So, ibig sabihin po, bukod dun sa pinamimigay natin na libreng lugaw sa mga pasahero na stranded, meron din po silang nakukuha ngayon na mula sa DSWD, yung mga preposition food packs para siguraduhin po na hindi sila magugutom, no, habang nag-aantay na ma-lift yung travel order po para dito sa ating mga kapasahero na hindi makabiyahe dahil sa malakas na alon po. And as of now, may mga report ba from Port Management Office ng Philippine Ports Authority na inabot na ng mga pagbaha o may mga nasirang parts?
Sa pagbaha at saka sa damages, wala pa po tayo na itatala. No? Ang ating pong mga infrastructure ay built para dito sa mga ganitong klaseng kalamidad. But as of now, sana po wala naman na may ulat sa mga susunod pang araw. So kung sakaling magtatagal itong pananatili ng mga pasahero sa ports dahil sa masamang panahon, ano po yung contingency or protocol dito ng Philippine Ports Authority? Yes, nakalatag naman po ang ating mga emergency protocol, no? Starting po nitong nagmemo na si GM J. Santiago nitong July 18 at onwards po, no? Kabilang po dyan yung pagsasecure port facilities. Ibig po sabihin, kasama dyan yung pagre-ready natin ng mga emergency power system, yung mga generator, at saka po yung mga first aid kit and food and water, and atin pong mga paghahanda. Kabilang po dyan yung mga close monitoring sa ating kasamahan sa ating mga government agencies gaya ng Philippine Coast Guard, saka po yung mga local disaster risk reduction management offices. Dahil patuloy pa rin po yung pong pagbayo ng bagyong Krising, ma'am, ano? There's a possibility na baka lalo pang dumami yung mga stranded kung sakasakali. Kamusta po yung mga facilities natin so far na nagagamit po ng ating mga stranded passengers? Okay naman po yung mga to? That's correct po, no. Ito po ay panahon na nga ng bagyo. So bago pa man po itong mga bagyo pagdating sa ating bansa, nakapaghanda na po ang PPA dyan. Meron po tayong mga facilities na enough to cater these passengers na stranded. Kabilang po dyan yung mas maayos na mga passenger terminal, mas pinalawak na passenger terminal building para po dun muna sila mag-i-stay, no, habang sila po yung nag-aantay ng kanilang biyahe. So aircon naman po yung ating mga pasilidad, at saka po meron po tayong sapat ng mga amenities, like for example sa mga may kasamang bata, meron po tayong children's playroom sa ating po mga pantalan, and may prayer room din po, may mabibilan din ng pagkain, at saka po medyo inaayos na rin po yung ating mga charging station. Meron po yan, nakalatag na, pati yung ating mga water refilling station, at saka po yung ating mga palikuran ay malinis na rin po. May pet area, tama ho ba? Mga pantalan din? Ano po 'yon? Sorry. Pet area, yung pong mga pagbibiyahe na halimbawa wala pong dala-dala na mga certificate from Department of Agriculture pero may dala silang mga hayop. Anong mga protocol ho dito? Kapag po may dalang mga hayop, no, ay na-encourage po natin na meron din silang mga permit bago po pumunta sa pantalan, dahil ito po yung protocol na po ng ating Bureau of Animal Industry na dapat meron po silang dalang updated na veterinary health certificate, at saka po yung updated na travel permit na makukuha din naman po yan sa Bureau of Animal Industry bago po sila magtungo sa ating pantalan. Okay, sige, maraming salamat, Ma'am Eunice. Siguro paalala na lamang po natin sa mga kababayan po natin. Una, doon pa mga pasahero na may mga nakaschedule ho ngayon. And pangalawa din siguro sa mga shipping lines, kung may mga pa-abuso po sila, agahan yung pong paglalabas kung sakali. Tama po yan. Actually, ang ating pong Facebook page, no, i-shoutout ko na rin po yung ating Philippine Ports Authority o PPA Facebook page. Online po yan 24/7. Nandiyan po nakapost, at saka po updated po yan sa mga kanseladong biyahe, sa suspended trips, at pati na rin po sa mga ginagawa ng mga pantalan nationwide. Andiyan po nakalagay lahat ang ating po mga updates. Although tayo po in-encourage natin yung mga kababayan natin at saka mga babiyahe pa na mag-coordinate mismo sa kanilang mga shipping lines, dahil ito po dapat nagbibigay ng abiso o update yung mga shipping lines bago ang kanilang biyahe para alam nila kung kanselado o hindi. Kung hindi man po sila nakatanggap, ay maaari po silang mag-message dito po sa Facebook page ng Philippine Ports Authority. I-search lamang po nila Philippine Ports Authority at lalabas po yung may blue check. Yan po ang ating official Facebook page, at nakalagay po dyan, updated po yan 24/7. Thank you so much, Ma'am Eunice. Ingat-ingat po kayo. Maraming salamat po. Magandang hapon. Maraming salamat po. Ang tagapagsalita ng Philippine Ports Authority, si Ma'am Eunice Montecaugne po sa mga kalagayan po ng ating mga pantalan o itong mga ports sa ilalim po ng Philippine Ports Authority. This is Bombo Radio Philippines, #1, most trusted, unmatched, your leading source of news and information. We cover the nation. We connect the people. Nothing covers the Philippines like radio. No one captures the nation's heartbeat like Bombo Radio. Now, with 32 fully digitalized stations. Stay connected. Anytime, anywhere. Basta Radio Bombo!
oras natin, meron na lamang ho tayong 27 minutes bago po sumapit ang alauna ng hapon. Tiniyak ng Department of Justice na hindi lamang ang mga Philippine National Police, particular na ang Forensic Group, ang kabahagi po sa pagsusuri sa mga na-recover na buto at mga sako sa Taal Lake. Kundi ayon kay sa Department of Justice, meron ding partisipasyon dito ang kawanihan ng National Bureau of Investigation at sa naging pagtatanong ho ng Bombo Radio Philippines kay Secretary Jesus Crispin Remulla na Department of Justice. Kanyang kinumpirma na katuwang ng Pambansang Pulisya ang National Bureau sa pagsasagawa ng forensic examination sa mga na-recover na sako o mga kontrobersyal na bagay sa pamagitan ng Philippine Coast Guard. Maalala kasi na kamakailan lamang ay inihayag po ni Director at retired Judge Jaime Santiago na kasalukuyan pa silang naghihintay ng kung ano ang ipag-uutos sa kanila ng Department of Justice hinggil pa rin po sa naturang investigasyon. Kaya't buhatin to, binigyan ng linaw nitong si Secretary Remulla na bahagi pa rin ng National Bureau of Investigation sa nagpapatuloy ng investigasyon at pagsasagawa ng mga pagsusuri. Bagamat pinangunahan ito ng Pambansang Pulisya, ibinahagi ni National Bureau of Investigation Chief Santiago na kanilang iniimbestigahan maging ang mga salaysay na isinumite sa Pambansang Pulisya pagkatapos itong makalap. Tatapusin natin lahat ng investigation. Actually, ang PNP ang in charge sa lahat ng pagkuha ng statement. Kukunin muna namin lahat yan, kukulate namin, ayun, doon pa lang kami. Ayon pa rin po kay Director Santiago Magacabombo, bukas ang tanggapan ng National Bureau of Investigation sa mga posible pang lumabas na testigo hinggil sa pagkawala nitong mga sabungero. So far, wala pang lumalapit, pero welcome yun. Kung meron pang lalabas na ibang testigo, mas maganda para once and for all ma-resolve natin itong problema. Sa kasalukuyan, mga kabombo, nasa kustodiya ho ng Philippine National Police Forensic Group yung mga na-recover na buto upang isailalim sa nagpapatuloy na pagsusuri. Samantala, nanawagan ng Tindig Pilipinas at iba pang grupo sa Senado na itigil na ang umano'y pagbagal sa impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte. Sinabi ng mga grupo na 4 na buwan nang hindi kumikilos ang Senado matapos matanggap ang reklamo mula sa Kamara. Giit ng grupo kung agad na kumilos ang Senado, nasa huling bahagi na sana ang paglilitis. Binatikos din nila si Senate President Francis Chis Escudero at sinabing ang ika-19th Congress ay kinakatawan ng pagkaantala at hindi ng aksyon. Dagdag ng mga grupo, ang umano'y pag-iiwas ni Duterte sa pananagutan ay nagpapalala sa toxic political environment ng pagbubukas ng 20th Congress. Anila ang impeachment ay nananatiling buhay dahil sa pagsisikap ng mga mamamayan. Nanawagan sila sa Ehekutibo, Senado, Kamara at Korte Suprema na tiyakin ang tuloy-tuloy at ganap na pagsasagawa ng impeachment trial. Nakatakdang magsagawa ng protesta ang mga grupo sa harap ng Korte Suprema sa Ermita sa Hulyo 22 at sa People Power Monument sa Hulyo 25. Dako tayo dyan sa may Palasyo Malacanang, si Pangulong Marcos tiniyak na palalawagin pa ang eGov PH Servicio Hub sa buong Pilipinas. Target po na mawala ang korupsyon, wala ng fixer at wala ng bahaba-habang pila. May update dyan si Bombuana Lee Soberano. Tiniyak ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na palalawakin pa sa buong bansa at ibaba sa mga local government units ang eGov PH Servicio Hub na inilunsad ngayong araw dito sa San Juan City. Ito ay one-stop shop kung saan lahat ng serbisyo ng pamahalaan ay pinag-isa para hindi na mahirapan pa ang ating mga kababayan. Ayon sa Pangulo, bukod sa online processing, mayroon ding physical na processing. Kaya hinihikayat nitong ating mga kababayan pumunta at gamitin ang mga ibinibigay na serbisyo ng pamahalaan na pinasimple na ngayon. Binigyang diin pa ng Pangulo, layon naman ng eGov PH Super App, maiwasan ang korupsyon sa mga ahensya ng pamahalaan, wala ng mga fixer at wala na rin mga mahabang pila. Ayaw kasi ng Pangulo, nahihirapan ang ating mga kababayan lalo sa pagpila para makakuha lamang ng serbisyo mula sa gobyerno. Pakinggan natin ang pahayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Na lahat. And this is now what we are inaugurating here in San Juan. But as I said, it's not only here in Luzon, Metro Manila. We will also do the same thing for all the local governments around the country. And I think that is a very, very important development because we are trying to make things easier for our kababayan so that they can go about their business na hindi naman sila nahihirapan at kung ano-ano pangangailangan.
si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Mula sa Malacanang, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 source of news and information. Basta Radio, Bombo! Sa iba pang mga balita, humiling ng urgent status conference ang kampo ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte sa International Criminal Court bago itong magsara para sa summer recess sa Hulyo 25. Layo ng pulong na talakayin ang kasalukuyang schedule ng confirmation of charges hearing na nakatakdang magsimula sa Setyembre 23. Sa inihaing kahilingan ng kanyang abogado na si Attorney Nicholas Kaufman sa International Criminal Court Pre-Trial Chamber 1, iginiit ng depensa na may mga pagkaantalang hindi nila kontrolado. Kabilang dito ang isang buwang pagkaantala sa mga dokumentong hiningi noong Abril 15 na naibigay lamang noong Mayo 16 at dagdag pang impormasyon na ipinadala umano sa kanila noong Hulyo 7. May iba pa raw silang hiling na hindi pa natutugunan. Ayon sa patakaran ng International Criminal Court, ang status conference ay ginagamit upang linawin ang mga usaping procedural sa kaso. Maaring maapektuhan ng desisyong ito ang mga takbo ng mga legal na proseso laban kay Duterte. Ang kaso ay may kaugnayan sa umano'y mga krimen na laban sa sangkatauhan o crimes against humanity. Sa ilalim yan ng kampanya kontra droga mula Nobyembre 1 noong 2011 hanggang March 16, 2019. Pinayagan ng International Criminal Court ang pagsisimula ng investigasyon noong Setyembre 15 taong 2021. Matapos ang pansamantalang suspensyon na pinagtibay ng International Court Appeals Chamber noong Hulyo 18 taong 2023 ang muling pag-usad ng investigasyon. Bagamat umurong na ang Pilipinas sa International Criminal Court noong Marso 17 taong 2018, nananatili ang jurisdiksyon ng korte sa mga kasong naganap habang miyembro pa ang bansa ng estado ng International Criminal Court. Bombo Sports News. Sa ating sports news, mga kabombo, pinasaringan ng composer ng mga kanta ng 8th Division World Boxing Champion na si Manny Pacquiao ang mga Pilipinong ayaw sumuporta sa ating kababayang boksingero. Ayon kay Lito Camo, nakakalungkot na may mga kapwa tayo Pinoy na hindi kayang magpakita ng kahit moral support kay Pacman. Ang mas nakakadismaya pa niya ay may ibang mas pinipili pang sumuporta sa kalaban habang may mga bumabatikos pa sa pambansang kamao. Naniniwala si Lito na sa huli ay karangalan ng mga Pilipino pa rin ang bitbit ni Pacman sa bawat tagumpay nito sa ibabaw ng ring. Maaarte dyan, ipagmamalaki nyo rin dahil naroon si Manny. Huwag ganun. Kailangan pag Pilipino ka, paglaban mo yung kapwa mo Pilipino. Okay? So ang tabayanan nyo, yung Sabado, linggo dyan, yung laban ni Manny. At ipagdasal mo siya. Sana makabalik siya dahil yun sa karangalan ng bawat isang Pilipino na may tulong na nananalaytay na Pilipino. Okay? Ang buhay ka Manny at sana yung manalo. Lito Camo po. Bahagi po yan ng statement na pahayag ni Lito Camo sa exclusive na kuha po ng Bombo Radio Philippines. Si Lito mga kabombo ay nasa Las Vegas bilang miyembro ng Team Pacquiao. Sa rin po ang nagsilbing composer ng mga awitin ni Pacman na kinabibilangan po ng lalaban ako para sa Pilipino, para sa iyo ang laban na to, lahing Pilipino, laban nating lahat ito, at ang Team Pacquiao na inawit po noon nitong si Glock 9. Bombo International News. Nasawi ang 69 katao at 11 pa ang nawawala matapos lamunin ng apoy ang Cornish Hypermarket sa lungsod ng Al-Quds sa katimugang Iraq. Makikita sa mga video ang pag-apula ng apoy ng mga bumbero at ang pagligtas sa mga tao mula sa bubong ng gusali. Ayon sa lokal na opisyal na si Ali Al-Mayahi, may mga bangkay pa ring hindi nare-recover sa ilalim ng guho. Batay sa inisyal na ulat ng pulisya, nagsimula ang sunog sa bahagi ng tindahan na nagbibenta ng pabango at mga cosmetics. Ilang katawan ang kailangang isailalim sa DNA testing dahil sa matinding pagkakasunog. Nag-utos naman si Prime Minister Mohamed Shia Al-Sudani ng agarang investigasyon at nagdeklara ng pambansang pagluluksa o national mourning. Kasong legal naman ay sinampalaban sa may-ari ng mall habang hinihintay ang paunang resulta ng investigasyon sa loob yan ng 48 oras. Noong taong 2023, matatandaan na higit 100 katao rin ang namatay sa sunog sa isang wedding hall sa Iraq, patunay na kakulangan ng safety standards sa bansa. Abangan humamaya ang report mula po kay Bombo Isa Cotoner. Ito hong MAC election ballot para sa Bangsamoro parliamentary elections
na imprenta na ho ng Commission on Elections. Samantala, itong post-assessment meeting kasama ho mga stakeholders hinggil sa katatapos na halalan, isinagaw na rin ng komisyon. Abangan po yan mamaya. Sa iba pang mga balita, inaresto ng National Bureau of Investigation o NBI ang isang hinihinalang abortionist sa isang entrapment operation matapos maaktuhang nagbebenta ng abortion pills online. Ayon sa NBI, walang lisensya o otorisasyon ang suspect para magbenta o pag-dispense ng gamot. Nag-utos ng abortion kit ang undercover agents at na-deliver ito sa Makati. Nang matanggap ng suspect ang bayad, agad siyang inaresto sa Maynila. Ang produktong binibenta ay isang do-it-yourself o DIY abortion kit na may kasamang instructions at ginagamit ng walang gabay ng lisensyadong doktor. Nagbabala naman ang Food and Drug Administration o FDA laban sa paggamit ng ganitong uri ng gamot dahil delikado ito at hindi dumaan sa tamang regulasyon. Nahaharap ngayon ang suspect sa kasong paglabag sa FDA Act, Cybercrime Prevention Act at Pharmacy Law. Nagpaalala rin ang mga otoridad sa publiko na huwag bumili ng hindi rehistradong gamot online, lalo na ang mga abortion pills. Sa halos kaugnay pong development, mariing kinukondena ng Commission on Human Rights ang patuloy na bentahan ho ng mga bata sa pamagitan din po ito ng online platform. Kamakailan ay tala po ng Commission on Human Rights ang ilang kaso kabilang ang isang sanggol na isang buwan gulang pa lamang na ibinebenta gamit po ang internet. Ang pagbebenta ho ng bata kahit ng sariling magulang ay malinaw na paglabag sa batas at itinuturing na child trafficking. Nananawagan po ang komisyon sa pamahalaan na tuparin ang obligasyon nito sa ilalim ng United Nations Convention on the Rights of the Child, particular na sa pag-iwas sa pagdukot, pagbebenta at trafficking nitong mga bata. Hinikayat din ng Commission on Human Rights ang mas maigpit na regulasyon sa online platform, mas pinahusay na investigasyon at mas mabilis na pag-usig sa mga salarin. Paalala rin ho na may legal na proseso para sa pag-ampon na dapat sundin upang mapangalagaan ang karapatan ng bawat bata. Samantala, nanawagan ng youth groups at AIDS Healthcare Foundation ng Philippines ng mas matibay at youth-centered na tugon laban sa HIV kasunod ng pagtaas ng kaso sa mga kabataang nasa edad 15 hanggang 25. Sinabi ni Dr. Ryan Ginara ng AIDS Healthcare Foundation na ang Human Immunodeficiency Virus o HIV ay dapat ituring na national emergency. Anya, araw-araw may nadagdagdag sa bilang kaya kailangan ng mas malawak na edukasyon at access sa prevention tools. Hinimok din ng grupo ang Malacanang na maglabas ng executive order para palakasin ang HIV problems o programs at labanan ang stigma. Ayon kay Julian Tumbali ng Girls Act, kailangan ng mas matibay na sex education. Iniulat ng Department of Health na tumaas ng 500% ang kaso ng HIV sa kabataan at umabot na sa mahigit 148,000 na kabuang bilang at maaring pumalo pa sa 400,000 kung hindi maaagapan. Nagkaloob ang Department of Health ng libreng condoms at pre-exposure prophylaxis bilang bahagi ng HIV prevention. Subalit tanging 6% o 211 million pesos lamang ng kabuang 3.6 billion pesos na HIV expenditure noong taong 2023 ang napunta sa mga preventive tools. Oras yun natin, meron na lamang kung tayong 14 minutes bago po sumapit ang alauna ng hapon. Hindi raw dadalo itong si Senator Ronald De La Rosa sa ikaapat na State of the Nation address ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Nakatakda po ito sa Hulyo 28. Anya, ayaw niyang makipagplastikan at sinabi rin na may sama ng loob sa ilang kongresista at sa ilang mga tao sa Malacanang. Kaya mas mabuti na lang umano na hindi siya dadalo. Biro pa ng Senador, inaasahan niyang ulitin ni Executive Secretary Lucas Bersamin ang pahayag na ituturing siyang katulad ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sakaling maglabas ng arrest warrant ang International Criminal Court. Kaugnay pa rin po ito sa kanyang papel sa drug war ng nakalipas na administrasyon. Nilinaw din ng Senador na personal ang kanyang pasya at hindi ito koordinado sa Duterte Bloc na anyay malaya ring magdesisyon kung dadalo sila o hindi. Samantala, hindi rin dadalo si Vice President Sara Duterte sa State of the Nation address dahil nakatakda siyang dumalo sa Free Duterte Rally sa South Korea isang araw huyan bago ang State of the Nation address. Sa bahagi ito, mga Kabombot Star Nation, kuha na tayo ng mga balita sa ating provincial stations. Ang Philippine Coast Guard Northeastern Luzon bumuo na ng search and rescue team na posibleng e-deploy sakaling kailanganin sa pagtama nitong bagyong Krising. May mga balita dyan ng Bombo Radyo Kawayan.
Bumuo na ang Philippine Coast Guard of PCG Northeastern Luzon ng Search and Rescue Team na ide-deploy sakaling kailanganin sa pagdating ng Bagyong Krising. Sa panayam ng Bombo Radyo Kawayan kay Coast Guard Ensign Ryan Joe Arellano ng PCG Northeastern Luzon, sinabi niyang handang-handa na ang kanilang makagamitan para sa anumang rescue operations. Isa sa kanilang pangunahing paghahandaan ay ang pagbuo ng Search and Rescue Teams na agad tutugon sa mga komunidad kapag naramdaman ng epekto ng bagyo. Sa ngayon, may 5 deployable response groups o DRGs na ang nakahanda kasama na mga communication equipment at mga sasakyang panglupa at pandagat na gagamitin para sa posibleng rescue operations sa mga maapektuhan lugar. Bawat substation ng PCG ay may kanya-kanyang deployable response groups na naka-standby na rin ngayon. Bagamat may abiso na ang PCG sa kanilang mga estasyon kaugnay sa posibleng pagpapatupad ng no-sale policy, wala pa naman silang inilalabas na direktang kautusan dahil sa maganda pa ang lagay ng panahon kahapon. Muli namang nagpaalala si Arellano sa publiko na maging mapagmatsyag at tiyaging handa ang mga gamit para sa sakuna at manatili sa mga ligtas na lugar na oras na maranasan na ang epekto ng Bagyong Krising. Gusto lang ipating ng Coast Guard District Northeastern Zone ang tamang paghahanda at paglikas kung sakaling nangangailangan. Huwag na natin antayin na may mangyari pa at iwasan din na uminom ng anuman o mag-take ng anuman nakakalasing na inuumin para naman din ito sa ating kaligtasan. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Kawayan. Ako si Bombo Jason Felina and this is Bombo Radyo Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radyo Bombo. Yan pa rin sa bahagi ng Northern Luzon na tinutumbok ko ng Bagyong Krising, mga tauhan at malalaking equipment ng Department of Public Works and Highways nakahanda na rin sa magiging epekto ng naturang bagyo. May update dyan ng Bombo Radyo Tugigaraw. Inihayag ng Department of Public Works and Highways o DPWH Region 2 na naka-alerto ang kailang Disaster Quick Response Team, Incident Management Team at assets bilang paghahanda sa posibleng epekto ng paparating na Bagyong Krising. Ayon kay Marisol Acejo, ang Public Information Officer ng DPWH Region 2, nakaposisyon na ang kabuang 702 na tauhan na binubuo ng maintenance personnel, technical staff at field crew upang magsagawa ng clearing operations sa mga pangunahing kalsada o tulay at agarang pagtugon sa anumang sakuna o pagbaha. Kabilang sa mga nakahandang kagamitan ay ang 82 heavy equipment tulad ng dump trucks, backhoe at payloader na maaaring gamitin para sa paglikas at rescue operations. Mayroon ding 77 motor vehicles at 90 na iba pang kagamitan tulad ng generator sets at chainsaws na maaaring gamitin sa clearing operations at emergency repairs. Sa kasalukuyan, patuloy ang pagbabantay ng DPWH Region 2 sa lahat ng pangunahing tulay at kalsada sa Reyon 2 at sa mga landslide-prone at flood-prone areas. Mainam nilang alamin na muna ang kondisyon ng kalsada bago bumiyahe at makinig sa mga babala mula sa mga lokal ng pamahalaan at kaukulang ahensya. Binapaganda nga po dito po kay Typhoon Krising po, kami po ay naka-activate po ang aming DICT or ang aming Disaster and Incident Management Team na kung saan naka-ready na rin po ang ating mga quick response assets po. Ito po ay include din po ang ating mga manpower and equipment para nga po magbantay po sa ating mga pangunahing kalsada tulay sa buong region to and of course para nga po magsagawa ng response effort katulad po ng clearing operations kung meron po tayong mga pangunahing daanan po na maging impassable dulot nga po ng bagyo po na ito. At yan ang ulat mula dito sa Bombo Radyo Tuwegaraw. Ako si Bombo Rubiawoy Ibay and this is Bombo Radio Philippines, the #1 most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Ang Regional Disaster Risk Reduction and Management Council 6 nasa red alert status na. Biyahe ng mga sasakyang pandagat sa Iloilo kanselado na rin dahil sa habagat na pinalakas pa ng Bagyong Krising. May mga balita dyan ng Bombo Radyo Iloilo. Itinaas sa red alert ang status ng Regional Disaster Risk Reduction and Management Council 6 sa pamamagitan ng mga operation center nito kaugnay sa posibleng epekto ng southwest monsoon sa Western Visayas na mas pinalakas pa ng Bagyo Krising. Dahil sa heavy rainfall warning sa Iloilo, Guimaras at Antique, nananatiling naka-high alert ang konseho upang matiyak ang tuloy-tuloy na monitoring, koordinasyon at kahandaan para sa posibleng pagbaha, pagguho ng lupa o iba pang panganib. Pinapayuhan ang lahat ng local disaster risk reduction and management councils na manatiling alerto lalo na sa mga lugar na mataas ang panganib.
Hinihikayat din silang i-activate ang kanilang incidents management teams upang maging mabilis at maayos ang operasyon ng pagtugon. Sa bahagi ng Philippine Coast Guard Region 6, naka-alerto rin ang Deployable Response Group kasunod ng malawakang pagbaha sa reyon. Ayon kay Ensign Marvin Sensola, tagapagsalita at Chief of Staff ng Coast Guard Station Iloilo, pinaalalahanan ng Coast Guard ang lahat lalo na mga mangingisda at mga komunidad sa baybayin na maging maingat, mapagbatsag at laging may sapat na kaalaman sa panahon ng sakuna. Napag-alaman na ngayong umaga ay kansilado na ang biyahe ng mga fiber boat mula Iloilo papuntang Guimaras at pabalik dahil sa malalakas na hangin at malalaking alon sa Iloilo-Guimaras Strait. We have our capital vessel na naka-dock and ready sa Mililone Port in case of emergency of responses ready to respond. Coast Guard Special Operations Force personnel naka-ready, deployable response team ng mga Coast Guard substations within Iloilo Province and ready mag-responde anytime. Si Ensign Marvin Sensola. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gahete. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and the most trusted source of news and information. Basta Radio! Bombo! Ang kahandaan naman ng Gapis kontra kalamidad, kagaya ho ng mga bagyo, tampok sa Rescue Olympics 2025. May report dyan ng Bombo Radio Rojas. Idinaos ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office ng Capiz ang Provincial Rescue Olympics 2025 sa Villarreal Stadium sa lungsod ng Rojas bilang paghahanda laban sa mga sakuna at kalamidad. Sa panayam ng Bombo Radio Rojas kay Attorney Sheila Artillero, ang pinuno ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office Capiz, ipinaliwanag niyang layunin ng aktibidad na may pakita at masubok ang kahandaan, kaalaman at koordinasyon ng mga pangkat mula sa lungsod ng Rojas at iba't ibang bayan sa probinsya ng Capiz. Sa pamamagitan ng iba't ibang paligsahan at pagsasanay, nasukat ang tatag, disiplina at galing ng bawat grupo sa pagresponde sa mga sitwasyong gaya ng lindol, sunog, baha at iba pang uri ng sakuna. Ayon pa kay Artillero, mahalaga ang patuloy na pagsasanay at pagtutulungan ng mga local responder upang mas mabilis at maayos silang makakilos sa oras ng totoong pangyayari. Nagpasalamat din siya sa lahat ng lumahok at tiniyak na magpapatuloy ang mga ganitong gawain para masiguro ang kaligtasan ng lahat ng mamamayan ng Capiz. Now, this is very important for our responders because this showcases the readiness, the skills and teamwork of each LGU DRRM team. And for our first provincial disaster rescue Olympics, we aim to build the camaraderie and bond of all the DRRM offices of the province of Capiz. This is the first for the province of Capiz. Mula rito sa himpilan ng Bombo Radio Rojas para sa Bombo Network News, ako si Bombo Darren Salomeo Henson. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Bombo Sports News. Ang 8th Division World Champion na si Manny Pacquiao, bumalik daw ang dating magandang kondisyon ayon ho sa kanyang coach. May update po dyan ng Bombo Radio Bacolod. Bumalik ang dating magandang kondisyon ni Filipino boxing legend Manny Pacquiao ayon sa kanyang coach. Sa panayam ng Bombo Radio Bacolod kay sports analyst Monico Nux Puentevilla, direkta sa Las Vegas, Nevada, USA, kahapon ang unang pagkakataon na nakita nito na isinama ng 8th Division Champion ang kanyang mga anak sa laro. Ayon kay Puentevilla, sa 16 na laban ni Pacquiao na siya ay nakasama, ito ay hindi nagsasama ng anak. Bago ang laro, araw-araw namang nagsasagawa ng prayer meeting si Manny na nakasanayan na nito simula pa dati. Sa pag-uusap nila ni Coach Buboy Fernandez, ang trainer ni Pacquiao, kahit ito ay nagulat nang makita na bumalik sa dating magandang kondisyon ang pambansang kamao. Payo naman ni Puentevilla na dapat ay mapatulog ni Pacquiao si American boxer Mario Barrios sa loob ng 5 rounds dahil bilang isa ring dating boksingero, nangangamba ito ng manghihina na si Pacquiao kung tatagal ang laro. Ayon dito, kasaysayan kung may panalo ni Pacquiao ang laro at ito ay maaaring kilalaning greatest boxer in the world, lalo na at siya ay 46 anyos na laban sa 30 anyos na WBC welterweight world champion.
Dagdag pa nito na ang laban ay hindi na exhibition match, kundi isang title bout. At kahit ang dating katunggali ng Filipino Pride na si Mexican boxer Juan Manuel Marquez ay naniniwala na may papanalo ni Pacquiao ang laro sa pamamagitan ng experience. Sa ngayon, dikit ang betting odds kung saan ang dating 3-1 odds pabor kay Barrios sa ngayon ay bumaba na sa 2-1 odds. May edad na, pero magandang kondisyon at nagulat ako ang sinabi ni Boboy Fernandez, yung kanyang coach, na iba ang kondisyon ngayon ni Manny. Nagulat siya na maganda. Pero sabi ko sa kanya, sana coach, mga 5 rounds lang kasi sigurado ako sa 4 years old, sa first 5 rounds, kung matumba niya si Barrios, tuloy-tuloy na yan. So mahirap after 5 rounds. I hope not, pero baka humina siya. Ang pustahan dito, lumalapit na lang lumalapit. Mula rito sa Bombo Radio Bacolod, para sa Bombo Network News, ito si Bombo Zaldi Foro II, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information, Basta Radio, Bombo! Tuloy-tuloy po sa pagsubaybay sa ating 32 fully digitalized AM at mga FM station gamit po ang ating mga social media pages, mga kabombo. Pagkatapos po ng Bombo Network News, pwede po ninyong subaybayan ang ating po mga provincial station gamit yung kanila ding social media pages tulad po ng Facebook, YouTube, TikTok at maging sa Bombo Mobile App. Diyan sa Visayas area, lalo ko ngayon na binabayo po ng mga malawakang pag-ulan at mga pagbaha dulot po ng hanging amihan. Pwede po ninyong subaybayan ng ating mga provincial station at makinig, maging updated sa mga balita at mga impormasyon. Gaya po ng Bombo Radio Iloilo at Star FM Iloilo, dyan sa may probinsya ng Iloilo at karatig na probinsya. Sa Negros area naman, nariyan po ang Bombo Radio Bacolod at Star FM Bacolod. Sa probinsya ng Cebu at mga katabing probinsya ho nito, nariyan po ang Bombo Radio Cebu at Star FM Cebu. Sa Rojas area, nariyan din po ang Bombo Radio Rojas at Star FM Rojas. Sa mga Akyanon, mga kabombo, sa mga taga-riyan sa Aklan at mga katabing probinsya, nariyan po ang Bombo Radio Kalibo, habang sa probinsya ng Leyte at mga katabi nitong probinsya, nariyan ang Bombo Radio Tacloban. Tayong magtapos na nitong ating Oratio Imperata for deliverance from calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Luzon, Visayas at Mindanao at maging sa buong mundo, yan na po ang kabuuan ng ating balitaan para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa News Center Makati, this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo. For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere. 2 minutos na nakaligan sa takna sining launa. Baliktad rin sa pagpangalagan sa bombo na isuunto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby sa aton sining mga kabombo kayari karon sa aton sining live studio, aton sining special draw winner nga magabaton sa Transistor Radio nga limited edition. Lakip na sila diri mga kasimanwa ang premyo nga 500 pesos cash.
Narito na ang isa sa mga winners ng brand new limited edition Bombo Radio AM/FM transistor radio with emergency LED light, rechargeable, portable, hindi nakapako sa isang stasyon lang, sa araw-araw na special draw ng Swerte sa Palengke. Gina-welcome natin sa live studio karon si Ma'am Julia Pabiona. Ma'am, good afternoon. Congratulations. Thank you. Okay, nauyata na sinini mo 500 pesos nga cash pero liyong ka naisip, abe? 100 pesos, 200 pesos, 300 pesos, 400 pesos, 500 pesos. 500 pesos, sigurado ka ma'am nga 500 pesos na? 500 pesos. Oh, basic kong play money na, ito abi mayo. Oh, tutuon nga kwarta na? Tuon nga kwarta. Tutuon nga kwarta. All right, Kag, syempre, ari ang limited edition nga radyo, wala na lansang sa isa lamang kay istasyonan, may LED light, may flashlight, subong man, rechargeable, pwede man sa battery, pwede man sa kuryente. Before sina ma'am, itestingan anay naton kung naga-andar inang radyo. Okay, Bumbo Mar, palihog ako assist sa kay ma'am ang radyo. Alright. Okay, nag-andar ang LED, ang flashlight. Dari kita sa radyo na. Nan, naga-feedback, nakatutok sa Bumbo Radio. Ara sa iban ng istasyon, makuha man. Okay. Sige. Alright. Anong mambal sini ni Ma'am Julia kay sa mga nabaton sining premyo? Ma'am, liog ko kapot sa imo sining radyo. Okay. Anong mambal ni Ma'am Julia? Salamat din yung damo sa Bumbo Radio sa ining premyo. Okay. Anong ganing imo sining proof of purchase, Ma'am? Pure gold nga resibo. Pure gold nga resibo. Permito naga-grocery si Ma'am Julia? Oo. Okay, sige. Ang dahaman to mga taga-demokrasya haro nga mag-intra sila para nga preyosimo, madaog man sila? Dila sa Barangay Demokrasya, kung sino mandaga pamati, mag-participate man kamo sa Swerte sa Palengke para badason kamo man ang musunod nga magadaog. Ang 500 pesos naman pamliti lang na. Kaygo na sa pamliti mo, pabalik to sa demokrasya haro? Sobra pa. Sobra pa. Alright. Sige, Basta Radio. Bombo. Star FM. It's all for you. Okay, there you have it. Si Ma'am Julia Pabiona sa nga demokrasya haro aton sininga special draw winner. Nagbaton sa limited edition nga radyo, wala na lansang sa isa lamang kaistasyonan, may LED light, may flashlight, pwede ma-charge o rechargeable, pwede man sa battery, pwede man sa kuryente. Kag pamliting 500 pesos ang bali Ma'am Julia sa inyo, sobra na ning 500 pesos para makabalik ko to sa demokrasya haro. Anyway, congratulations ikaw nga nagapamati, ikaw nga nagalantaw no pang ginahulat mo, luyag mo man bala nga magbaton sang mga dalagko sa nga cash prizes. Limited edition nga transistor radio, magpasakop na sa Swerte sa Palengke 2025. Masobra 8 million pesos in total prizes nationwide ang igapanagdag. May ara man kita sa weekly draw nga kung saan cash prize man ang premyo kag may ara man kita sang market draw. And market draw, speaking of market draw, buwas sa Saraga Public Market kita. May ara dito sa may fruit section, may drop box dito, may drop box man sa may entrance sa merkado publiko. So pwede ka mo makahulog sa inyo sining premyo. Tandaan mo kung gusto mo magdaog, damuon mo imo sining entries nga ginahulog para dako man ang imo sining chance nga magdaog. 7 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Check naton this time si Bombo Joe Maravilla kay mabaskog nga balod na eksperyensyahan diri sa syudad sa Iloilo, sa probinsya sa Iloilo. Muman, mga negosyante sa kilid sang baybay, apektado kay timalayan ng tiyempo. Grabe ang yasya sa hangin kag may mga pagbalod-balod sa aton sining mga kuturan. Kahoy kag poste, nagkalatumba sa sining pagbubo sa ulan. Mga balita na tipon sa patrol, kaupod sa kay Bombo Joe Marvilla. Bombo Joe Mar, please go ahead. Kabalaka ang pila ka pumuluyo karon sa syudad sang Iloilo sa ila sining kakayamtangan kadungan man sa sining mamatsagan nato no nga pag-ulan nga may dala sining pagdapya sang hangin adre sa may syudad sang Iloilo hasta subo no matsagan naton adre sa may palibot Bombo Champ. Santa Barbara no, Santa Barbara draw tabuas.
Yes, sa Tabarbara. Sa may entrance gida sa mga kabumbo naton. Ano to na bago Saraga? Saraga, pero maabot kita da. Pero milang ko ga abi nagakadula-dula ba nagakadula-dula hindi mga nagakadula-dula Santa Barbara sa liwat Santa Barbara ton nga market draw basi matingala bla kag makibot stand corrected Santa Barbara Public Market sa fruit section kag sa main entrance may drop box kita dira. Alright. Imo ka dula-dula kuya gani kadula gid mo. Dapat ya pagkadula mo balik ka dayon. Ati amugid. Sige. Balikan tato bang champ no sa status subong sa tempo naton sa na-mention bagulang nga ang pumuluyo nagakabalaka karon bangod sa sining mamatsagan naton no nga pag-ulan-ulan at the same time ang pagmadlos sang hangin especially sa mga coastal barangay diri sa may syudad sang Iloilo. Maobserbahan naton initialin diri sa may area sang Port San Pedro, area sang city proper ang adapyas ang balod nagadapot ng karsada mo ay ban si nga motorista no nakibot kay nabasa sa gulpihada si nga adapyas ang balod di ko lang tawon ta kataas na da no sang sining depensa sa kilid pero ti bangod sa mabaskog si nga balod nagadapyas siya nagalapot siya sa dalan. Isa ganito sa napakigangutan naton no kung napang check takin ang sitwasyon pila to ka mga naga-negosyo no especially sa mga naga-karinderiya ang apektado sa ila sining negosyo iban sini kani nagapaniran lang sang ila sining tsangge adribla mismo sa may tubang nasang sang karsada no nagatubang gid sa may baybay sa Port San Pedro. Bangod nga ti once kuno kon magdapyang balod nagasulod ang tubig no sa ila sining nga karinderya sa ila sining nga tsangge amo nang iban tigin pili na lang nga magpanirado bumbutsam no tuga karon sa sining pagtupa sang ulan nga may dala sining nga pagbadlo sang hangin. Ang iban ti ginpakamayo nga masira na lang bilong adlaw kay ti ang ulan hasta subong mabatsagan pa nimo basta sa pakros gabi kani man kag ang hangin sini nga dala sa ton sini nga mga kabumbo. Dugang pa sini ang porsyon man diri sa mga baranggayan halin diri sa area sang Port San Pedro diretso gid sa may area sang Santo Niño Sur no sa may Arevalo ti damo kada magyan barangay halin diri sa may San Juan Boulevard diri abi sa may Palapala no dira gid ang porsyon man nga gina karon gina igo sandlag ko sining balod hasta sa may Arevalo area bumbutsam sa ton sini nga mga kabumbuti kun lantawon ta sa Arevalo way da na sila da sang mo way na daya sang depensabla no kun sagang sa baybay nga ti kun magdaas ang balod hindi diretso amo nagkisa makit-an ta nga ang mga ramo nagakaradto nas karsada bangod sa sining mamunog karon nga pag-ulan tugaban sa sining bagyo kagamo ni subong isa gani dres na pakigangutan naton si Nairofilia Robles bumbo chamti suno sa ilani do hindi na sila ni katulog mo no si do mabi katulog dugay malengkado dang imo sining dapog barong kadol dang imo sining atop tugaya karon sang adapya sang mabaskog sining hangin actually suno sa iya ang ila sining nga kagamitan himos na galit nila do ready to go na sila bla in case kung magsulod ang tubig kay bala ni Nairopilia ni botla may isak dupad na lang halin sa baybay no tamagid ka lapit bumutsamp amo to nga kun magbaha o kun mag experience ang amo sining sitwasyon no ready na sila in case kun need nila nga mag-evacuate bumutsamp sa may nasambit sining karon nga lugar. Ang ginakabalakan nilang hangin kay ang balod hindi gid man tanto kataas kay doon medyo naghunas na siya. Ang budlay na kung taob kag dagangan karon sang dapyas ang hangin. So may mga best kani kuno nagasulod gid sa balay nila mo. No, di gid sila maka alapak sa balay nila sa Malaw ubos gid basa bangod sa sining ulan pananglitan kon magtaob no ang area mo nang ginabantayan kay na monitor nila. At the same time ti kapasalamat man sa kay mga barangay official fan nga nagalibot
no sa pag-check sang pumuluyo kung anong ila sining status kag kung pananglitan bala ngayon sila ang ipang-evacuate sa sambit na karon niya nga lugar. Ari plano ang kabahin anay sang pahayag ni Nay Rofelia Robles sa interview diri sa Bombo Radio. Mala, oro aligmat lang. Kagabi mo na nga daan do grabe na hangin Hindi pa tanto sang kagaw na nagumpisa. Mo lang gini no mga alas 2. Oo, nagamo na ni sa. Tapos subong daw wala na untat ang brutality. Ang budlay lang gid ang hangin. Hangin kay lutay naman subong. Lutay naman hindi naman magsaka ang balod. Budlay lang kun haytay kag hangin no. Budlay kun dako ang tubig sa baybay kag sabayan sang dako nga ano may nga bulyada sang hangin ti masaka gid sa. Kun haytay kag grabe hangin gasaka na din ko kay. Oo, masaka sa kung limbawa mga 1.8 magwa na sa dalan. So, kamusta ang ano ka barangay? Di ka informant sa inyong mga official kung anong brahon nyo in case kung emergency? Oo sikap gani aga pa da gani sa tubang tatoy so. Galantaw na sa kung ano ang damage. O wala man na. Di ka mo ready na ka mo in case kung mag-evacuate ng gay kay tapit-lapit-lapit lang ka mo sa baybay ho? Oo na mga gamit na pasaka naman wala naman ano mga lamisa kag mga bangko na ano na alam mo na pasaka na nga. Sa mo na yung sitwasyon do na nadamla ka mo? Ati lugay naman kami dis baybay. Kailan ang tuig? Lugay na isa diri sa mo na di mga 15 na di ang inina mo ni Estarano. Tiara mo sa kami sa tabok. Nadal naman kami kada ano tibala na namon ang routine namon kada tuig. Maganda no? Oo. Ti mga ano na mga gamit nyo nagkalatumba man no? Ang madalas ang hangin ti malupad sa yae. Oo, mo na pamuluton mo lang kung nag-ano Kung gabi ti siyempre angay sinido ano makatulog ka man tatdaw diretso ko naman sitwasyon at siyempre hindi kung kaysa kung madlo sa hangin may malagpok ano siyempre mabugtaw ka gid oo ligmat ka gid may ara ka na nga dahil mga flashlight yung mga ano kaso kung mag-burnout may ara ka gamiton oo siyempre mo gid na yung ulan namon nga no mo kay bisan battery lang niya makapamati ka radyo? Oo, yung radyo yung may battery ka lang, di ba? Ayos na. Makapamati. Kaya ma-updated ka na yan kung ano ang lagan sa bagyo. Si Nairo Perialo Bres, residente sa Santo Niño Sur, Arevalo, Bombotsam. Timing na sa mga kabubunaton, may mga transistor radio, importante gid na sa tion karon sang amos ng kalamidad nga updated sa mga balita, especially sa Bombo Radio, Bombotsam. Lakip man sini ang panugyan ni Iloilo City Police Office Director Police Colonel Kim Ligada no sa pamuluyo karon sa syudad nga hindi lang panyempo bantayan nila no kundi ang kagamitan sa sulod sang balay kay basiblang iban makita nilang kahigayunan tika nga sini kung may mga ipang-evacuate no nga mga residente wais ang tabo sa balay so basi atakihon no sa mga kawatan kiti way man sila pili at simpo no ulan or init man so dapat nga secure gid ang dabis gini kang sa usaho nila amo ni nga mga panyimpo subongo hindi lang kay kagamitan pati kasapatan Bombo Jomar. Amo niyang mga tsimpo nga kung sa diin ba o nagapanagitlo niyang mga kawatan. Kaya manilas niya maulan-ulan ang tsimpo, nami tulog sang tangiya. Dugay-dugay ni, lawig na lang ning bilin sang kasapatan nyo dakon. Amo ni ang isa to sa balsa ng tungdan nga hindi gid pakumpiyansa no kung may mga importante sining kagamitan kung may mga kwarta kada no sa sulod sang balay mga alahas da basi kon may nabilin da ni titaguon ng anay Bombotsam para in case kon mag-evacuate kundi wayasang basolon sa ulihi no ang mga pumuluyo panaglitan kon mag-atake inig mga kawatan so isa nang panugyan karon sa tungdan kag the same time ang kapulisan ti sige man nang hila sila nga duty hindi man apektado kag once kon may mga operation
no, may mga ipang-evacuate at nakaredy naman ang bug-o sinikaroon nga persa sang Iloilo City Police Office Bumbutsam. Ari nung kabahin sang pahayag ni Police Colonel Kim Ligada, Director sang ICPO. Sa mga especially those areas nga mga vulnerable sa baha, ang vulnerable sa mapaskong hangin. Ang paghalong sa mga sa mga kanimalay, kag mga pagkabutang bakit balabit kumahon kita sa mga nagpapangsaka-saka na mga individual. Kung makikita sila sa mga opportunity. Kami hinodre sa ICTO actually since gabi ginatagaro instruction ng mga patrollers nga mga patrol sa mga residential area especially sa gabi. Pero sa sining nga malaking na timpo, yan lang din no nga maghalong kita ang secure taton nga panimalay sa ang igatugas ang kalamidad. So, butsalingon ang kapulisan naton sige gyapon ila judicial officer sa sining malain sining nga pagdimpo ay mangyapon sa pagbago. Yes, so sige pa ito ni patrolya ay kaya nag-umpat eh. Hindi na excuse ang malain na timpo. So bali ang sa kapulisan naton may mga sir, may mga coordination man ang local disaster naton diri sa syudad in case karon kun may mga emergency nga may mga maipang-evacuate, may participation kita. Yes, so may kuwan kita no, may para kitang binder group na update ng aton nga si DRRMO sa status ang bilog na syudad, especially with areas nga vulnerable sa effects sa sining nga bagyo. And whatever ang kinahanglanon, ang aton nga pulisan na ready man sa pag-responde. Nabatian si Police Colonel Kim Ligada, ang Direktor sang Iloilo City Police Office Bumbutsam sa aton sini nga mga kabombo. So magluwas diri karon sa syudad, naka-check man kita no sa pila ka mga sitwasyon sang probinsya sang Iloilo. So gid monitor naton ining mga coastal municipalities tihalin kita diri sa Arevalo, Oton, Tigbawan, Gimbal, Banwa karon niya sang Miagao, Iloilo kag sa mga nabukid na sining porsyon. Ang diri sa Oton pakatos Tigbawan kag sa Gimbal aplo pareho ni ang sitwasyon tama kadlagko sini sa mga balod. Medyo okay pag gani kuha mo na diri sa may area sang Arevalo pa atras diri sa may area karon sang Palapala Rizal no, diri sa may City Proper. Bumbutsam kay do medyo ginasagang paya sang sang isla sang Gimaras ang hangin blat ang balod hindi tantog lagko. Pero diri sa may area karon sang Oton pakadto na to sa may Tigbawan kag Gimbal no, tama lagko sining mga balod. Ang ila sining depensa sa kilid tinagalapaw man ang tubig no, ang tubig nga halin sa mga kasubaan ang daga diretso diri sa baybay nagalapaw sa kalsada. Iban sining kading mga manog pangisda to naguntat na ang iban nga mga sakayan gid pang takas na sa may babaw kay basi ko niguon sang balod kag magkalaguba. Bumbutsam kay ang hangin open siya mo no, way sa sang bungguan unlike the Baisi Island sa Gibaras. So sa may area sa Gimbal amo na siya nga do maka atipon sa persang hangin sa area sa Gimbal da amo na nga dalagko no ang mga balod nga ginahaboy sini sa higad sang kalsada no, amo nang ating iban naglabay kinang jeep balasa man tong pasahero no, kay sa persado sa nga balod sini nga nagadapya sa subong sini karon nga mga tinion. Amo man sa mga naporsyon na to nga ibabaw sa may Banwa sang Miagao, Iloilo ang isa to nga Naklob Bridge no, nga na-damage man
tuga man sa sinisigi-sige kapag ulan. Bumbot sa aton sa nga mga kabumbo. Kaya ginisiali ang napasalamatan nga tiwaya sang na record abi nga may na missing na sa now nga record daton pero tingin na check man naton from time to time ang data sa mga local government unit. Ang isa lang to kay na ang nakita naton sa may Banwa sang Leon Bautimayo lakon way isang may naglabay sining motor no bangod nga sa area karon sa barangay Panginman Banwa sang Leon sa sige-sige lang nga pag-ulan no nagluka no ang kahoy sa diin di pagtumbas ang kahoy sa karsada no naigo yan ni ang wiring sang telecommunications company. So pag-igo yato sumandig pagsandig ya ang poste pagid amo to nga nadala pagid bumbusam siguro ti sa sige-siging ulan nagahumok ang duta amo to pag tumbas ng kahoy nagtumba man ang poste no ti katunga gid sang dalan sa may Panginman Leon ang hindi magyan bangod sini pero going naman no? Ang ginapatikayon sa clearing operation kag medyo maburubudlay la kay sa likoon ti kun dasig-dasig lagad mo kag way kakpalo ti laban-laban makadisgrasya gid amo na nga dapat malimpyuhan ini gilayon kag mabalik na sa normal no ang dalagan sa trapiko sa may nasambit sa karon nga barangay Bumbutsamp. Ang panahon sa probinsya madanlog kay nagaulan di ka magpanasig dalagan at mo gid no amo nang isadra sa Mayo gid nang himuon Bumbutsamp para tis makalikaw sa ginatawag sining aksidente bla. Ang sitwasyon sa probinsya mo madi sa syudad dugay-dugay untat no mo nablahambal sa mga katigulangan dugay binabayi ang ulan no dugay-dugay untat dugay-dugay ulan Bumbutsamp siguro interval sini tag 30 minutos tapos ulan naman siya. Ang ma-experiencehan naton sa may syudad lakip man sa may probinsya ang ulan nagri sa may probinsya mo nang medyo kusog-kusog lang siya no kun panggid diri sa syudad kag mo na siguro ang resulta man ingati kun latawon ta mga kasubaan no mga kasubaan naton no tama ka tama nakadamo sang volume sa tubig ang nagaagi bangod ba sa sige-sige nga pag-uran sa pag-ulan sa may nabukid na sining nga porsyon sa probinsya sang Iloilo. How's that, Bumbutsamp? All right, thank you so much, Bumbo Jomar. Amo nang latest situation sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Direktas Patrol ini si Bumbo Jomar Consumo Villa para sa number 1 news and source of information. Basta Radio. Bumbo. Salamat gid Bombo Jomar Villa sa imo siniiyang report direktamente karon sa patrol no sa aton sini nga mga kabombote mag-aligmat, maghalong, magtutok gid diri sa Bumbo Radio para nga updated sa pinaka-latest karon nga mga impormasyon na tuhoy man sa pinakauling alakat sang panahon. No, para nga mangin preparado kita kung mayara gani isang mga nagakigo siniiya karon nga advisory from aton sini nga mga authorities ti nagakadapat gid sini Banwa nga magsunod kita no para nga makalikaw kita sa naman nga sahi isang problema nga madugang pa tuga problema na kanan tuga sini sang maulanon sini nga tiyempo kay nagabaha diri iya sa palibot sang syudad kag probinsya man sang Iloilo lakip na ang pagluntad pa iya sa mga landslide bla sa bahin ganito sang probinsya sang Antique humalin pa iya kagapon sini Banwa may mga landslide na nga nagkalinabo may mga pagbaha naman nga na record. Balik-balikan ta karon ang probinsya sang Antique i-check naton sini nga correction dito. For the meantime sa aton sini nga pagpangalagad balikan ta dugang sini nga mga balita diri man sa bahin sa syudad sang Iloilo. Anong latest diri karon iyang preparasyon man sang Liga ng mga Barangay pananglitan sini nga madayon gid by December 1 ang eleksyon sa Barangay Sangguniang Kabataan Elections. Lakip na sina diri karon Banwa ga problema tong mga mangunguma sa Banwa sang Dumanggaso. Kaya National Food Authority wala na nagabaton sang palay halin sa traders.
Mga balita kang impormasyon sa aton sining pagpangalagan balikan ta diri sa palatuntunan ng Bumbuanay sa udto pagkatapos sang pila ka importante nga mga panumdum oras. Yari ang mga simple nga pagiagod makakinot sang tubig, hindi mag-shower o kung maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausar sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa panimalay ang natigana sa pagpaligo sa mga miyembro sini. Ang pagpanubo sang tiyempo sa pagpaligo sang 2 ka minutos ang makabuhin sang 30% sang ginakonsumo nga tubig. Maggamit sang shower timer o kung mag-set sang alarm sa imo cellphone kag ilimit lamang sa 4 ka minuto ang pagpaligo. Kung nagagamit sang shower kag nagahulat pa sa pag-init sang tubig, saluda sang balde ang nagailig nga mabugnaw nga tubig kay sarang paining nga magamit. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutuon sa maayo ang mga utan agud mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo o kun sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ang cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agud nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sang COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agud makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong o kon labador sa paghugas sang mga ulutanon o kon prutas. Magdesignar sang baso o kon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice o kon yelo, hindi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kun tubig sa baso nga ginimnan, tipunon anay ini sa balde agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Paano ba lamang kalikaw sa aksidente sa dalan? Iyari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kung pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver. 32 minutos na nakaligad sa takna sining alauna. Balik sa pagpangalagad sa Bomboanay sa udto. Standby sa kay Bombo Hana Andaza. Check nato niya sining balita. Ang liga ng mga barangay preparado na sa hiwaton sinor pananglitan dayunon gid or madayon gid ang 2025 Barangay and Sangguniang Kabataan na elections by December. Ano nga mga preparasyon ang ginahikot karon sa liga ng mga barangay? Sa aton sining mga kabombo, check naton si Bombohana Andasa sa iya sining report. Bombohana, sa balita, please go ahead. Preparado na subong ang liga ng mga barangay sa palakamputon nga
barangay sa ang kabataan eleksyon sa buong tuig 2025 Bombo Cham. Ini man kasunod sa gin-anunsyo sa Commission Election sa pagpamelek ng amended calendar sa activities para sa barangay sa ang kabataan election na pagahiwasan niya mismo sa Desyembre 1, 2025. So base diri sa amended calendar sa COMELEC, magasugod rin ang voters registration Agosto 1 tugtog Agosto 10. Samtang iya ang Special Register Anywhere program, magkag-online filing application para sa mga reactivation sa mga voters, ipagpatuman iya sa Agosto 1 tugtog 7. So diri ang gina-expectar nga filing of certificate of candidacy. Diri may balaan kung sino diri ang magapadalagan bilang barangay captain and ibang tuman nga mga sa ilalim diri sa BSKE ang naka-schedule for October 1 tugtog October 7. So diri ginapahanumduman sa COMELEC nga ginadumilian iya ang premature campaigning halin sa Oktubre 1 tugtog Nobyembre 19 wherein ang ining right after sang filing sang COC. Samtang sa bahin iya sa mga kapulisan diri sa may election period kag banban magasugod man sa Oktubre 27 kag magapatayon tugtog Desyembre 31 kag diri nakatala na ang official campaign period kay pagapatuman iya halin sa Nobyembre 20 tugtog Nobyembre 29. So diri ang December 30 ang ining eve of election day upon before ang election and November 30 kung sa diin nga may patumang nga liquor ban kag prohibition sa campaigning giyabang mo dyan sa election day just like sa may 2022 national and local elections pareho man sa gihapon ang pagsulundan diri nga kung sa diin man may early voting para mas sa mga senior citizens, persons with disabilities kag mga pregnant women nga mga kababainhan maabot sa alas 5 tubtob alas 7 sang aga and regular voting hours magalawig mo niya sa 7 a.m. to 3 p.m. sang hapon. So diri gina-expectaran man right after election ang katapusan nga adlaw sang pagpasa sa ining SOTE Statement of Contribution Expenditures ang Desyembre 31 2025. So ini ang nagguwa na amended calendar month sa COMELEC for BSKE 2025. And the same man ang voter registration for Buarm Abbey ang sinlang man sa BSKE kagula sa epekto diri ang final list of voters para sa Buarm sa parliamentary election sa October 13, 2025. And diri man sa bahin man sa siyudad sa Iloilo at madiri nalapot si Maria Irene Ong, ang presidente sa Liga ng mga Barangay. Hindi rin pahayag nga nakahanda na diri ang mga barangay captain, si Mandiri gani nagapili na sa ilaman mismo makabulot sa ilang alinyada o kung nasin o diri ang magakontra sa mga kabarangayan. And based on him, say Honorable Ong, iya rin pahayag natin ang kalaban na diri sa mga kabarangayan, punong barangay, may mga kontragid ibang diri Bombo Cham. And so far, subong na-consider niya ang 2023 nga BSKE ang malimataw kay just like subong man na tuig 2025. Ibabati naton ang ining pahayag pa ni Maria Irene Ong, ang presidente sa Liga ng mga Barangay. So far, kakuha na kami, mga barangay kapitan, ang last term nga pangita na sa manabulos nila. So na ang wipe sang line-up, kuha na sila sang line-up nila para by next month, preparado na sila. And ginapananaw diri councilor by August ma-start naman diri ang registration. Oo, kamusta so far diri sa ang Liga ng mga Barangay? Ano ginapapreparar naton sa ila kag pahanumdum? Ako na ang ila line up kag sino madalagan kag kun may ara sila new voters ipa-register na nila. Anyway, nagwa na ang kwansang COMELEC kung din nga mga lugar sa mo na date. No? So, matandaan nila dito sila makadto kung may ara sila new voters. So, kalabanan sa mahaw sa imo nga pag-assess councilor, may mga bag-o ay hanggid nga magabunggo sa mga inikapitan?
Mayara gid eh. Mayara ginaya. In every election, mayara ginaya kontra. Oo. So bali, kamusta man ang peace and order naton sa mga kabarangayan naton subong? So far daw peaceful ng mga kabarangayan naton. Siguro tungod sa kadamo sa pulis. Kag sa aton sa mga implement nga bago nga 911. By the way, Councilor, na-mention man nimo ang 911 nga ina ang aton diri nga mga advisory kumbaga sa mga kabarangayan nga iban barangay level lang man. Ang problema, mga barangay level naman actually, ba't ginapalabot gid sa pulis? Actually, ang barangay level nga jutay nga away, mag-asawa, mga alaban din man mag-asawa, or utang, no? Di na yan, kapitan na yan, masyupanan, pwede na. Pero may aragi dyan na mga paghubog, na maghubog na yate, may naway na sila, may mga armas na sila, so kinangnan din ang pulis. So far, kamusta man sang past election sang may councilor, wala man kita sang na-record gid nga mga nagbayular sang gun ban diri sa city, abe? Sa dapat yan ko daw ay man daw peaceful lang sa siyudad sa Iloilo. Daw malaka na so far mga nagamaoy-maoy, mga laka na, no? Ti ano na daya ang council? Bumuana? Yes, Bombosyam na ba't nga diri si Exofficio Councilor Irene Ong, ang presidente sa Liga ng mga Barangay kaangot sa preparation for BSPE 2025. All right. Ini si Bombo Hana Mendoza Andasa, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information, Basta Radio. Bombo. Salamat kid na Bombo Hana Andasa sa imo sining follow-up report. So far, way pasang tawag sa ngani, way pasang layi diri nga napasar, no? Or ginpirmahan abi ang aton sini nga presidente nga gina-reschedule ang 2025 or December 1, 2025 barangay and sangguniang kabataan elections, mga kauturan, no? So padayon niya ang preparasyon sa Commission on Elections, and of course ang mga barangay official nagapreparar man sa mga magpari-elect kagang may tuyo nga magpapili. Oras na ton, 40 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Check naman this time balita ni Bombo Paulina Piliora. Mga mangunguma nagpabumbo matapos nga wala nang ginabaton sang National Food Authority ang mga palay kuno nga ginapamakal sila sa mga traders. Ano na lang ning gwa sini karon nila sa aton sini mga kabombo. I-check lang naton ang report ni Bombo Pauline. Pau, sa report, please go ahead. Nagbabombo ang pila diri sa mga mangunguma sa Banwasang Dumangas, partikular matapos nga last July 9 ini nakabaton ini sila sa information kag announcement gikan sa National Food Authority kag intipon ini sila sa gipatigayon man nga pagsinapol nga wala na or hindi na magbaton sang humay ang NFA nga halin sa mga traders. Natigayon rin naton nga malabot ang Confederated President ng Iloilo Province na si Mr. Rogelio Diamante kag iya diri pahayag nga sang last July 9 pamuligin pang tipon, ini sila dara partikular sa may barangay Bakong Dumangas kung sa diin ginpahibalo ini sila nga direkta na ini makuha o madalawat sa humay ang NSA sa mga mangunguma kag gina-require or isa sa mga requirements gidapat is ang clean and dry nga humay nga ginapangayo sa ilang Bombosyam. So ang moisture nga gina-require or level sa moisture dry dapat sa humay mo consider siya clean and dry is 14. Above that, na siya labsa, na ini siya basta consider kag medyo mas barato ang kuha sa ila sa NFA kag hindi na maghalin mismo sa mga traders. Pahayag diri sa natundan nga yara sa 29 pesos ang presyo sang NFA kag ginadalawat ini sa ila sang traders sa presyo ng 24 pesos ang una. Wala na ini sila yakin ang lansang transportation cost. Kag sa second cropping, nagabaton pa ang NFA sa humay halin sa traders sa presyo nga 23 pesos. Kag nakuha sa ila sa presyo sa traders sa 18 pesos. So, dira na mismo sa may ilang palayan, may sako na nga daan, ginakilo na sa mga traders, may tracking na. So sila,
wala na problema ho. And aside from that, may dryer, Bambodyam. So sa third cropping, sinilamang Bambodyam, wala na sila nagabaton ang NFA sa humay halin sa traders. Rason nga ang iban nga nakapang-ani na diri Bambodyam, kung titigad nga simana, dunag-init-init pagamay, nakapamulad pa sa humay, ining mga mangunguma sa bahid man sang Dumanga. And aside from that, biglayan sila sa gihapon mag-dispose o magbaligya sining ilaman nga ginabaligya nga humay bangod wala na gali nagabaton ang NFA sa may ila nga bodega Bambodyam may nakabutang nga dara nga dako nga tarpaulin nga we do not accept palay from traders amuning nakabutang dito sa ila nga bodega kung sahiyag diri nila puno na balang ila nga bodega Bambodyam. So ang iban dito nga nakapang-ani na nakabulad na napilitan na lang ibaligya ang ilang humay sa pulo ka peso sa mga traders. Kaya ang mga traders wala man balabaligyan Bambodyam. So naglinigad lang ko no, may nabaton dra siyang do information kay ining si Rogelio Diamante. Malapit-lapit labadan iya nga balay sa magbiligahan sa NFA. Medyo may nag-double parking. Kung siya naging kaduan, dito nakita yung HPG, nagtulo pamangkot siya. Gali kay ang din sa wide dito kang HPG, itong mga truck nga naghulat, gali na niya, dara sa may kilid sang karsada, pasulod sa may bodega, nga nagapasulod sa humay, ginapamangkot niya, kung diin halin ang humay, halin ini siya gali Bambodyam sa Mindoro. Amo ning tahayan sang NFA, hindi sila makabaton pag dira sang humay, nga halin dira ni sumusunod ang wasang Dumanga, sa kalapit pandira ng mga banwa. Kung halin sa Mindoro, Bumbupa o Butselingon, makasulod. Imported rice na eh? Wala lang ta iduyak imported rice in the pero halin sa Mindoro amo lang hindi lang mabaton. Di mas mayo patuyang patubas ang taga Mindoro ikumparar sa patubas ang taga Iloilo, aw? Amo gani kay ang gwa dire aside from na hindi na sila magbaton sa mga humay halin sa mga traders, mismo ang mga mangunguma hindi na makabutang sa mga humayan sa humay dara nila bangod kay puno na kuno na-try natin sa tutubong Bambodyam puno na gidman siya ti kuno mas mapasulod sila sa bag-ong mga humay nga halin sa mga mangunguma dara sa Banwa sa Dumangas. Kung makapagaling na sila, at pagsulod natin dito, wala man wala may ginagaling Bambodyam. Pag yung ibang dugani, duga alalawas na sila bodega. So, ang iban na humay, ginabutan dito sa may putotan, kagdara sa bahis ang takas. But as of now, amo pa na ang ginahulat-hulat nila kay nagpasalig. Wala ko nung may dryer or ongoing ang construction ng dryer dara sa may bodegahan sa NFA. Pero layo pa bala. Bambodyam, te amo na ang gipabutsyag diri nila nga hindi makakomply ang mangunguma mismo sang clean and dry nga humay bangod wala iya sang dryer nga gamiton ang NFA wala man di kung wala to na dira maguba ang mga ani dira sang mga mangunguma. And aside from that, sang tinalikdan lang mga semana may-ari ning nag-agrisenso ni Bala Bambodyam nga gina-allow diri nila ang mga farmers, fishermen, fisher folks nga mangutang sa isa man ka sa lending kay bulig man bala paroling-rolling sa mga ti karon ang iban to nakakommit na pangutang sa ilang mga abono ti pa di ko ang ilang ibayad kung sino ang baligyaan bala nila Bambodyam sang humay nila kay ang traders dako ang bulig kumbaga gina-consider diri nila nga tigahambal di kuno ang NFA nga ihatag pa bala kuno sa traders ang pila ka pesos kung idirekta na lang bala kuno Bambodyam. Admit man nila nga amo man ang sitwasyon pero sacrificial ina kuno kag vital ina bangod nga wala sila personal sa nga dryer kag wala na sila sang transportation cost Bambodyam kabahin bala dara pabati naton ang nanging pahayagan ng pamoboderi ni Rogelio Diamante, Confederated President sa Iloilo Province, subong isa man ka mangunguma dara man sa bahin sang Dumangas. So, nakibot kami sang magpatawag ang manager sang NFA sang meeting diri sa Barangay Bakong, Dumangas. Kag na-inform kami nga madalawat sila sang direkta sa farmers, no, sang clean and dry nga humay. Kag hindi na sila magbaton sang humay sang traders, no. So nag-meeting kami, nagtawag ako sang emergency meeting, no, SMC meeting sang NIA tungkol sang problema kani.
Kay sa obserbasyon namon, kung dalawa to nila ang sang NFA, abi ang humay sang traders nga gindalawat sa amon, no? Ang presyo mataas-taas pa. Kay sang una, 29 ang presyo sang NFA, ginadalawat sa amon sang traders sa 24, no? Bay na sako, dira na mismo sa talamnan mo, ginakilo na sang traders. Wala na tracking, kinanglan pa nga na sa mga farmers, mga bayaran, wine handling. Ang last nga price sang kwan, sang NFA, sinisang second cropping is 23. Sa amon kay ginabaton pa nila sang NFA ang traders, ang dalawat sa amon is 18 pesos. Di karon mga saan una ang sigon nga nag-29, ang 24 kuha sa traders, nag-18 ang kuha sa traders, mga saan una siya, sir? Nag-effect? Oo. Nag-untat lang na pag-close nila sang NFA. Kay buta na daw ang ila bodega. Nag-stop buying ang NFA. Oo. Kuno ang nagbuta sina nga humay hindi diri. Di na dito halin sa Mindoro. Nabalaan ko ina kay may nagreklamo siguro sa double parking dira sa karsada, man lapit ba lang ara man lang 1 kilometer away sa balay. Kag nagapauma ako nagyan ko may highway patrol group. Nag-usyoso ako kung ano, tigin pang dakop to ang mga truck kay naga-double parking, budlay na mag-agi. Dito nabalaan ko nga taga Mindoro ang mga truck. Kag dito halin sa Mindoro ang humay. Kung nagligad, pag meeting namon dito ko nabalaan nga ining may mga third cropping, panawag sina second dry third cropping, nga mapasulod, hindi na magbaton ng NFA, kay ti buta ng ilabudika. Ti ang tang siling sa akon sang NFA, si Ma'am Glenda Paz, either pututan, sang uli buta naman ang pututan, either dito sa Haro, sa Takas Haro dito. So, diya sa Kabsaka nga allocation, amo na. Uy kami aputan kung mano kami. Kay gina-compute namon, ang last nga presyo sang NFA is 23, ginadalawat sa amon sang traders sa 18 pesos. Okay. Ikumparar mo sa 10 pesos, kag sa 18, may 7 pesos mga makadto sa farmers. Kaya hindi kita farmers makakomply sang clean and dry nga na, kaya wala kami mga dryer. Ang NFA wala man. Mano na lang kami, ano namon ang humay namon. Pero kung baton nila ang traders, amo na silang gani ni Glenda Paz. Nga siya ginatag pa ninyo ang ganansya ninyo to sa traders. Gusto na, sakripisyal ina. Pero kung hindi nila paghihatag sa traders ang humay namon, ano namon, kaya wala kami dryer. Harvest na si. May financier na sila nga traders. Tikwaw na pulo ka pesos. Kung hindi ka ano sa ang buying price nila sa inyo diretso sa farmer, 10 pesos. 10 pesos. So good na ni. Wala na may garbage na. May nagpaligyan na to sa inyo mga farmer. Oo. Wala ang choice mo, no? Wala choice. Ang Halaon extension this is 28 kilometers from Dingle, alin sa dam. Ang maagyan nga mga banwa, Anilaw, no, Dingle, Anilaw, Barutak, Nuibok, Dumangas. No, amo na siya. So may 2,200 plus nga hectares nga rice land. May mga 1,600 farmers. Ang Halaor proper down to Mina, Anyo Lucena, Saraga, kag Dumangas, that's almost 12,500 hectares. Kung tani, ipuspon anay na ang ilang nakapalisin. Baklo nila ang sa traders. Kaya anyway, wala sila prior notice, sir, ha? Nga ma-take effect. Di ba 9 sila nag-meeting?
Effective na sila. Muna ang problema. Nakapangutang na sa iba. Oo, muna ang problema. At sa saan ko na sir, Why na nito? Why kami di aproba? Nagambal sila nga why na chance or temporary lang? Wala man magsiling nga temporary, kundi nga sila katuman lang sa ibabaw. That's why naghambal gani ako. Kag amo nang i-plaster ko sa kay Gob. Nga gapangayo ako sang postponement anay ng implementation. Kay sila nakahamitir ako sa Bilanon. Sila kung nibalaan ko man, mga technocrats people ang mandar sini. Wala na sila kadto suma. Ara na sila sa airport. Amo nang komentar ko gid. Bumacham si Rogelio Diamante, Confederated President sa Iloilo Province. Isa man ka mangunguma dira man sa bahin sa Dumangas, bumacham. So dito mga sobra isa kalibong mga farmers affected, but may nagpagwa man diri gani nga effective sa July 14, 2025 nga nagapamakal sa humay nga amo ni gani ilain ko ang presyo balabang bacham kad aside from that ang mga mangunguma dito dugang pasubong at nagabulo bagyo balakad ang iban wala dito nagmaralagid ang ilaman nga mga humay bambacham. All right. Ini si Bombo Pauline Dimitilio Pegueran. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Makaluluoy lang sa gyapon ang mga farmers naton sa bisan diin lang yang punto, no? Daw ang pag-ulikid, pagtata, pagpalangga nga ginapromisa sa mga opisyales daw why doon kita kati tapos na eleksyon mo. Ti bala na gid sang National Food Authority nga wala sang dryer ang aton sini nga mga mangunguma. No, ti hatagan sila sang almost impossible nga hilikoton, hindi nga almost impossible gini kay ti wide dryer mo sa aton sini nga mga kabumbo sang clean and dry nga ginapangita sa NFA. Mayo man kung tani ni nga hindi niya magbakalang niya NFA sa mga traders, kaya mga traders amo niyang nagaginansya. Why ni sila sang kapital nga farm inputs sa aton sini mga kabumbo makaluluoy ang mga mangunguma nga ginapangutangan sini nila tanan sini nga farm input pati duta kung kaysati sa aton sini mga kabumbo dalasa man o galing kay wala sang mga nagakaigo sining nga mga equipment such as the dryer ang mga mangunguma so mabudlay sa ila kag anong natabo nga aya nga dito pa nagakwa sa nga stock sa bahin sa nga Mindoro. Ining mga pag-ulikid kag pagtatap kag pagbulig sa mga mangunguma isa lamang bala ini ka kutso-kutso kag pagwapo nga diskarte sa Department of Agriculture sa pagpamuno sa Tiglikom dira. Daway man niya pakantuan sa inyo ang mga farmers naton, do ginamapya nyo yung farmers naton. Imbis nga kamo makabulig, kamo iya gabulig kamo tuod, patay sa ilang inyo pagbulig, hindi iya nga pagbulig para nga makadawa-dawa man mga farmers ta. But tingwa naton nga malabot din ang National Food Authority. No? Kung nga mo siniyang plastada sa karon manwa kay kaluluoy aton sini nga mga mangungumao. Oras naton 57 minutos na nakaligad sa takna nga launa. Check wanay aton sini nga correspondent sa probinsya kang Antique kay mga kabanwahanan dito tuman kadako sining kahalitan nga gintugas ang mamunog sining nga ulan. Daw halos ya tanan nga banwa dito sa may probinsya kang Antique ginbaha, may mga landslide pa. Si Bobo correspondent Joseph Buenconsejo may report. Bobo Joseph, please go ahead.
Padayon, nagmamonitor ang Antique Provincial Disaster Risk Reduction Management Office matangtanan sa pagbubo sa mamunog na ulan sa pipila kabahin sa probinsya lakip na ang northern portion sa Antique. Sa interview sa Bombo Radio kay Mr. Michael Tolentino, LDRMO4, iyagin payag nga 13 ka mga kabanuhanan ang ginalikipan sa 83 ka mga kabarangayan ang apektado sining habagat Bumutam. Duang pa niya nga 3,374 ka pamilya ang naka-evacuate subong sa evacuation center kag sa ila nga mga lapit nga pamilya Momocham. Samtang as of this moment Momocham, nagkupa na ang mamunog nga pagulan diri sa may bahin niya sa Sebastian Antique subong nga hapon Momocham. But of course no, base sa aton kagina Momocham sa aton pagbiyahe, may nakita bala kita no nga padayon man sa gihapon nga ginatinluan ang mga karsada may ginalikipan na dito sa may barangay Bakalan. At the same time dito ang isa katulay no nga aton pagkakatuan karon Burubay. And of course Momocham, isa pa ka-report nga ang tatlo ka missing Momocham, duha diri sa may Banwasang Sebaste kag isa sa may Banwasang Tobias Punier ang waay pa makita hasta sumo Momocham. Apang no suno man kay Mr. Tolentino, may report siya nga nabaton nga may nakita ang isang ka-subject dito sa lawod pero waay pagid matulid kung ano nga sakop ang lawod nga ginasiling ni Mr. Tolentino. As of this moment, ginapadayon man sa gihapon ng ilang investigasyon kung ang subject nga to bala isa ato sa mga missing nga mga persons o kung hindi man gid Bumucham. All right. So, amo na ang latest dira Bombo Joseph. May mga na-record na bala nga ti magluwas sa ginapayag missing. May mga na-record na nga casualty or fatality dira sa area sa probinsya. So far Momocham no, thank God man kay suno man kay Mr. Tolentino, why man Momocham ti may na-record bala sa ang mga fatality o kun mga nagkalamatay sa sining pag-agi sang habagat nga ginpabaskog ni Tropical Storm Krising. As of this moment Momocham, halin sa red alert status, nag-yellow o kun orange alert status na lang ang bahin sa probinsya sa Antique. Kag of course no, padayon man sa gihapon nga ginamonitor kay inagana isang aga may natumba dito sa may bahin niya sang Banwasang Paknoon nga dako nga kasya, and so far possible naman siya as of this moment Momocham. All right, ining balay ni na tabunan sa layon, kumusta na kutkot na nakuha na ning layon na Bombo Joseph? And so far Momocham no, ang tatlo ko ng apat no kabalay dira sa may barangay Abiera, ang isa dira Momocham ang totally destroyed gid. Samtang ang tatlo partially damaged na mga Momocham. And as of this moment ginatingwaan naman no sang mga lokal nga opisyal nga makutkot ang nasambit nga mga duta sa dira sa may barangay Abiera nga gintabunan ang mga pamalay Momocham. And of course kag-ina sa aton man nga pag-agi diri sa National Highway, may pipila pagalibo hindi lang ganiya Momocham sa may barangay Abiera ang dako ang landslide Momocham, kundi sa may bahin man niya sang barangay Bakalan, sakop na sa National Highway, may atuman ng mga puluyan na actually hindi magid bala totally nga natakpan, kundi do may porsyon ng bala nga naabay ang ilay ang dingding nga nakaabot dito ang lupa Momocham. All right, in terms naman iya sang level sang tubig naghupa na Bombo Joseph? So far Momocham no, thank God man kay papaano no, as of this moment o as of the moment nagahupa naman no ang level sang tubig, pero dako man sa gihapon yang balod sa kadagatan diri sa probinsya sa Antique. And of course hopefully nga magmangin maayo lang ang sitwasyon umpisa subong hapon hasta sa buwas nga adlaw Momocham, kay of course no ginamonitor man sang PDRMO Antique, at the same time ang mga local government unit. And of course Momocham, nakahatag naman sang mga food packs ang provincial governments sang Antique sa pagpanguna ini ni Governor Paulo Javier, kag of course no sa bulig man sang Department of Social Welfare and Development Office Momocham. All right, thank you so much Bombo Joseph. Direktor diri sa probinsya sa Antique, inis Bombo correspondent Joseph Buen Consejo, and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio.
Salamat kid sa aton sining correspondent dito sa probinsya kang Antique. Mayo-mayo naman kay matamat na to kalmante ang sitwasyon in terms sa pagbubo sang ulan kag level sang tubig kay ti pila ka mga kabanwanan nga pati sa ila sini nga mga major highway ang nalabot na sang tubig baha, nagluntad ang mga landslide. Ti sa aton sini mga kabombo, mientras tanto nga ti medyo malain ang tiyempo, nagakadapat nga magaligmat kin kita sa mga areas nga flood prone. Hindi nyo na paghulata nga magtaas pa ay ang tubig as much as possible. Amat-amatan nyo na mga kagamitan nyo dira nga maka-evacuate ka mo. Magtutok dire sa Bombo Radio sa pinaka-latest sini karon nga pag-check man naton sa pag-asa sa aton sini nga weather forecast. Standby na kamo sa aton sinima kuturan sa masunod sining programa ang kahapon lamang program. Kaupod naman sa kay Tita Regine. Isa mo siya Blanco Vergabilin sa imo sa mananay nga hapon. May God bless us all. This is Bombo Radio Philippines, the #1 most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Oras 3 minutos na kaligad sa tak ng alas 2. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for July 13 to 19, 2025. Nangin kaupod ninyo sila sa Father's Day 2025. Mangin inyo naman sila liwat exclusively sa Hulyo 19, Sabado, as Plazuela de Iloilo brings you Concert at the Plaza presents The Rock Station Band, blasting off alas 6 ng gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo, special edition mags kag madamo pang iban ang igaparafol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Hulyo 20, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sa Holy Mass, magpangamuyo kita sa Ginoo nga i-remind ang aton mga lideres sang conflicting countries nga ang violence hindi ang sabat sa tanan nga sahi sang misunderstanding. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2025. Tanan kita mayara sang bulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bango dinhi nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man ang imo nga kaladtuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kon inoras nga pagtener sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa amo nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Congratulations sa isa sa mga studio winners ng Swerte sa Palengke ng Bombo Radio at Star FM. Aling magalanta? Arlene Katikista. Taga din si Ma'am Arlene. Barangay Kamambugan, Dingles. Ano proof of purchase ni Ma'am? Ipicascent oil, sir. Ipicascent oil. 4,000 pesos. Second price. Isipon natin, Ma'am. 1,000 pesos, 2,000 pesos, 3,000 pesos, 4,000 4,000 pesos. Ano ni Ma'am Arlene ang 4,000 pesos? Idagdag ko sila sa akong nga bakal sang purchase. Pang bakal sang bulong sang akong nga mister nga na-stroke. Akong dira nga mga kasimanuwa sa Dingle. Mag-intra man kamo sa promo sang Bombo Radio. Kay basi kamo man ang sunod nga magdaog. Basta Radio. Basta Radio Bombo. Star FM. It's all for you.
Practice ang good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss ang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kun may pamangkot, ibayaw ang kamot, agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kun sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kun pagpanginsulto. Mangin maayo kag may respeto sa isig kapareho. Mangin matinlo sa classroom kag school grounds. Ibutang sa basurahan ang basura kag indi pag-ihaboy sa bisan diin lang, ilabi na sa sulod sang classroom. Respetohon ang propiedad sang eskwelahan. Halungan ang mga libro kag supplies kag likawan ang mangguba sang pagabutang nga wala mo ginapanag-iyahan. Mangin focus sa pagtuon kag likawan ang pag-istoryahan na isang classmate samtang nagadiscuss ang imo maestra o kun maestro sang inyo nga lesson. Likawan ang cheating. Masami nga kompletohon ang assignments kag test nga wala nagapangopya sa hinimuan sang iban. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agud ang selebrasyon mangin mas malipayon. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa gwa sang inyo nga balay, pero hindi gid magigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemtar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess, makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle. Nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Naga-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit. Halimbawa, ang balayran mo na bala para nga makalantaw ikaw sang movies, pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang libatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps kag wala ka lang nakadipara ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini kag ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscription. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas
Utang kagiban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kung sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Yari ang mga simple nga paagi agon makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras ang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agod nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga na-preparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Iyari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Ang kalibutan ginakabugusan sang 71% sang tubig o kun kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas sang tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani, aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan. Sa masunod nga mga pamaagi. Magpartisipar sa mga organisasyon o clean up events. Likawan ang paghaboy sa mga basura kung sa diin lang. Buhinan ang paggamit sa mga single-use plastic. Hindi pag-i-flush o kung ihulog sa mga lababo ang mga basura sa panimalay, kaangay sang plastic straw, auto fluids, kag mga grasa. Kadagatan proteksyonan, kag limpyuhan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Hindi lamang This is Bombo Radio Philippines, #1, most trusted, unmatched, your leading source of news and information. We cover the nation. We connect the people. Nothing covers the Philippines like radio. No one captures the nation's heartbeat like Bombo Radio. Now, with 32 fully digitalized stations. Stay connected. Anytime, anywhere. Basta Radio Bombo! Good afternoon gid sa inyo mga kabombo. Maulanon nga Biyernes sa aton tanan, July 18, 2025. Let's be sure nga safe kita ang sa aton nga mga kabombo dira sa higad sa mga baybayon. Alert gid ha. Tapos see to it nga ang aton nga safety amo gid ang aton nga unahon. Let's all keep safe sa sini nga panahon. 15 minutes after 2 o'clock, let me welcome everyone bisan nga doka chill gid sa aton nga afternoon, pero let's keep each other warm with a story nga nakalinyada para sa sini nga hapon. So we're going to have a great time. Kag gani dira sa may mga arap man nga mga istorya kag luyag man nga mahin kabahin nini isang kahapon lamang program. Isulat lang kag ipadala or i-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or kung insulat ipadala na sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Painit-init ka mo dira, kape, hot chocolate, or kung ano pa, taho, mas manami gid. Samtang nga naga-urop danay kita diri sa kahapon lamang program. So let me welcome each and every one of you. Welcome sa Friday edition ng KLP. Kaopo ninyo si Tita Regine, and here's our song para sa inyong tanan. From Albert Acolado, I Need Your Love. Good afternoon.
brighten up my day. When I'm with you, happiness never fades away. I need your love each moment of my life. The memories shared together kept that love alive. I can't forget you, and it won't be easy. I've loved you for a long, long time. How I cherish those moments, and no one can take your place. Deep within, forever in my heart. I need your love each moment of my life. The memories shared together kept that love alive. I can't forget you, and it won't be easy. I've loved you for a long, long time. How I cherish those moments, and no one can take your place. Deep within, forever in my heart. Keep this love burning in my heart. I hope somehow along the way our love will always meant to be. Oh, please believe in me that I need you. I need your love. I can't forget you, and it won't be easy. I've loved you for a long, long time. Cherish those moments, and no one can take your place. Deep within, forever in my heart. I can't forget you, and it won't be easy. I've loved you for a long, long time. How I cherish those moments, and no one can take your place. Deep within, forever in my heart. Girl, I need you, I need your love. Girl, I need you, I need your love. Girl, I need you, I need your love. Yes, girl, din ka na. Ara ka na da nakaplastar. I need your presence more than your love. I Need Your Love by Albert Aculado. Pang-welcome naton sa inyo. Sa Zaninga hapon, plastar na kita tanan. Magasugod na ako basa sa aton nga mga istorya. Unahon naton diri ang gin-request for today, July 18. Naton nga pagabasahon. And this is from Len, sang San Enrique. Dearest, Tita Regine. Maayong adlaw sa imo mantag palamati sang popular nimo nga programa ang KLP kag sa management sang Bombo Radio. Tita, ihinago lang ako kay Len sang San Enrique, Iloilo. Ang kasaysayan nga ako niya ipasakop subong, iya sang akon pakaisa nga ihinago lang kay Inday Miling. Si Inday Miling, daw makabig ko na nga bugto ko. Magurang tana kanakon ti 7 ka tuig, tita. Kag ako nasaksihan ang ana inagihan sa kabuhi.
umpisa nga natubuan ako sang buot. Tita si Inday Miling, way makatapos sa elementary. Tama kapigado ya ginikanan. Siya ang subang sa pulo kakabataan. Tita, imbis nga sa eskwelahan daad tana sa edad nga 12, pero atudon tana nagasunod sa nagapangayaw pangani sa taramnan. Kag kun sa diin pa nga may paramugnan. Nagagabot, nagatanom kaparay. Kung waay don gani isang obra sa taramnan, masaylo duman sanda obra sa kampo. Tita, way gidta na ti pahuway, adlaw-adlaw, sinimana, tinuig nga pamugon. Kagwaay mantana nagareklamo kay nanay na. Ang ana pinamugnan, ginaubos na dao katao kay nanay na. Okay, wait. Ginaubos na daa katao kay nanay na. We're polishing ang aton nga kinaraya. Kag amo daaya ginadarawat nanda kabugas tita. Man, yaan na nga pagdinaraga or paghamtong, ara lang nagalibot-libot sa kundiin nga orobrahan. Makaluluoy gid kun imo masiyasat yaan na kabuhi. Pag edad ni Inday Miling sa 18 tita Regine, nagpamana tana. Didto kay nagdoble, yaan na kalbaryo sa pangabuhi, tita. Ang bana, way ti ubra, pareho sanda nga pamugon gid lang para mabuhi. Ang masubo pa, tita, kay nag-asud-asud man, yaan na paminata. Man, tita, ambot, kung paano nanda na pahanggod, yaan da kabataan, nga pamugon lang sa kampo. Kung magmasakit gani, ya kabataan, ginahampul-hampulan lang. Kay way ti kwarta, may ipadoktor. Abi mo tita, masobra gid ang kapigaduhon. Ang anda kabataan, way man makaeskwela. Pag edad ka bata, sang 14, ginapaubra dun sa tawo, sa sulod balay. Miserable gid nga sitwasyon, tita. May mga kilala nga sa Iloilo nag-estar, kag nagapangita katimbang sa balay. Sang urihi dun, tita, nag-apat nun kabata ni Inday Miling ang nagaobra sa tawo, timbang sa balay, kag sanda nga mag-asawa, talagsa na lang, nagapamugon. Kay nagasarig na lang sanda sa sweldo ka mga kabataan sa tawo. Ginabantayan lang kada tapos bulan, kag bulon ang sweldo sa amo kakabataan sa Iloilo. Hasta nga urihin na lang ni Inday Miling, matalupangdan nga dako iya kakulangan nanda nga mag-asawa sa anda kabataan. Nga dapat ginpaeskwela ang kabataan. Abi mo tita, pulo ang anda kabataan. Kag bisan isa, way ti nakatapos sa elementary. Ang anda lang isip nga makasweldo man lang nga waay nag-ieskwela. Kay makakwarta man bisan way ti tinapusan. Amo lang da kadaa ang anda mentalidad, tita. Nagabot ang time na nagparaman na, nagparangasawa ang siyam kakabataan sa lamharon pa lang nga edad. Didto kag nag-umpisa, kalbaryo pagid ang sitwasyon. Kay lunsay, remedyo general man, ya obra ka mga kabataan kag umagad na. Ang agot na dulang ang nabilin sa Poder Nanda, tita. Manaabtan sang 4-piece nga programa sang gobyerno ang agot na nga bata. Kag nakaeskwela tana, hasta junior high school, tita. Pagtapos ni agot sa junior high school, gusto ni nanay na nga papanawon sa Manila, agud nga mag-obra sa sulod balay. Tita, gusto ni Inday Miling, papanawon sa Manila ang agot na, kay sobra dugidya kapigaduhon nanda. Why doon ang kabataan nga sadto anay nagasuporta. Ang balay nanda, do marunggos doon, tita. Kay ang bana ni Inday Miling, hindi duman makapangabudlay pa, kay malam duman. Tigani, bisan balay nanda, hayog-hayog. Tita, may mga beses nga naghihibi si Inday Miling, wag atubang kanakan. Kaysa matuod, sa akong tana nagaagto, kung mawadaan gid, tita. Tita, nagsugilanon kami sa akong bana, nga amon pa eskwelahon ang agot ni Inday Miling sa senior high school, hasta sa college. Kag sugot man, yaban ako, tita.
Nag-eskwela sa senior high school sa San Enrique ang agot ni Inday Miling nga ara nag-estar sa balay tita. Libre ang tanan, kagamitan, pagbiste, school needs, kag allowance. Tita, sa time nga ara nag-eskwela ang agot na, way untat ang akon pahanumdum. Laygay ka na, nga kinanlan gid, maghimakas, nga tapuson gid iya pag-eskwela, nga hindi na pag-irugon ang inagihan ka mga magurang na tita. Ang hambal ko sa agot na, magtutom ikaw, kay ikaw dun lang gid ang pag-asa ni nanay kag tatay ninyo. Siling ko, lantawa balaya mga magurang mo, kayo ay naka-eskwela, ya pangabuhi, remedyo general gid. Makaluluoy yung mga hinablos mo, gani, ikaw ya, solo nga makabulig sa ginikanan ninyo. Tita, ginalaygayan ko ya agot ni Inday Miling, naghahuuman sa akon. Nakagraduate siya sa senior high school, kag sinanay na ang ginpamaritsa ko upod sa agot na. Tita, nabasa ko gid sa huna-huna ni Inday Miling, yes sobrang kalipay, samtang nga nagasuksok katoga ang agot na. Hambal ni Inday Miling. Way magtapos sa senior high school ya agot na, kung hindi tungod kanakon nga nagpa-eskwela ka na. Sang time nga to tita, nalipay man ako, kay ara man may ara nanay nga nagbatsyag sang dako nga kalipay sa bulig ko sa bata na. Tita, pagtapos kaagot ni Inday Miling sa senior high school, plano niya papanawon sa Manila agud mangita ka obra. Man ang iba na nga kabataan ato sa Manila nagaobra. Plano ni Inday Miling nga mag-obra doon ang agot na. Ako, dako gid ang handom ko nga maka-college si agot. Ginhambal ko si Inday Miling nga gastuhan ko sa college ang agot mo para makakurso kay may makahawas sa imo sa sobra nga kaprauton sa pangabuhi. Mantita, sa edad nga 68, sige pa ang pamugo ni Inday Miling sa uma. In short, nagpasugot na nga pasigihon ko sa college ang agot na. Nag-enroll na BS Agriculture sa San Enrique. Sa gihapon, ako ang nag-shoulder sang tanan nga garastuhan sa pag-college na. Tita, nakita ko man ang paghimakas ni agot sa college. Kagwa ay untat ang pahanumdum kaglaygay ko nga sa paron na gid nga makagraduate sa kurso na. May mga beses nga madakpan ko si agot nga may kahambal sa cellphone na. Ginapamangkot ko, sino ato? Ang sabat na, friend na ko no. Dayon ko daat tita, istorya naman. Bilang nanay na ako sa pag-eskwela na. Natapos na tita ang first year, nga okay man mga grades niya. Nag-enroll sa second year, third year, nga waay gid problema. Sigon tita, nga talagsa lang sanda na kita ay ni Inday Miling, kaysa umata na, talagsa lang nagapabanwa. May mga chances nga nahidlaw man si Inday Miling sa agot na, kay ginakaduan na sa balay sa San Enrique. Nagapamangkot kung paano ya pag-eskwela ka bata na, kag nahuya doon kunutan na, nga makatapos man ya bata na, pay hindi man tiana nga gasto. Sabat ko, insa mahuya kaw, kay bulig ko daakan ninyo. In short tita, nag-graduate ya agot ni Inday Miling sa agriculture. Gin-schedule ang graduation ceremony sa Tamasak Arena sa Barotac Nuevo. Sang time nga to hindi maisip ang kalipay ni Inday Miling. Way tanan sang plano nga magmarcha upod sa agot na. Kay hindi man kuno ti tana ang nagasto. Ako kuno ang mamarcha. Hambal ko, hindi Inday. Time mo dun daya nga maka-experience ka ginikanan nga nagamarcha imaw sa bata na nga nakatapos. Abi mo tita, ako pa ang nagbakal ka ana di largo kag blouse para may usuokon sa graduation ni agot. Nag-hire pa kami kasarakyan pa Barotac Nuevo. Ara man nagupod ang duha na kabata para maglantaw man sa libayo nanda nga mag-graduate. Tita, waay matapos didto, ya akon sakripisyo. Bulig sa agot ni Inday Miling. Ginpa-enroll ko tana sa review center para sa board exam, tita. Kay handom ko gid, nga lubos-luboso na lang ang bulig ko.
hasta makapasar sa PRC board exam. Tita, nag-enroll ta na sa isa ka review center sa Iloilo. Bali 2 times ang face-to-face classes, kag 4 times ang online classes. Padayon ang ako nga encouragement kay Agot, nga pasaron na gid ang board exam. Tita, nag-graduate siya in 2023, kag nag-take sang review class sang 2024. Sa panilag ko, tita, maukod man ang review na. Ako permi ang nagapahanumdum kung paano na i-manage ang time na sa pag-review. Kagambal ko, nga kung ano gidman ang pagbuot ka Ginoo, basta nga ginahimo mo lang ang tanan, ginafocus mo ang oras mo sa pag-review, wala sang imposible. Tita, sa panahon supong, tama dun ka mahal ang bayad sa mga review centers. Pero ginporsigi ko gid nga ipa-enroll ta na. Kay hambal ni Inday Miling, makabuol man lang ka board exam nga waay nag-enroll sa review center, pero sabat ko, marami ta na kung ma-refresh yung mind na sa board exam. Tita, samtang kapadulong ang schedule sa board exam, daw hindi mapahamtang si Inday Miling. Hambal ko, Inday, basi si Agot mo gid ang makapatindog kabalay ninyo. Man ginahambalan ko si Agot, tita, nga ikaw ang pag-asa ni nanay mo. Bisan gamay lang nga balay kung konkreta ang ipatindog mo. Kailan tawa bala? Ginapanghigtan lang ni nanay mo ka mga ginihay nga lapat, ulubid, yadingding kabalay nyo. Haydong morunggos dun. Agyan ka harakay, tumbay, hayub-hayub nga iristaran. Tita, hindi ka man magpati, pero amudya ang kamatuuran sa kabuhi ni Inday Miling. Kag nalipay ako nga may bata tana nga makahawas ka na sa puraot nga kabuhi. Tita, dumaano man siguro kalipay si Inday Miling. Maglantaw ka bata na nga ara dun sa review center. Nagabot ang board exam, kag sa Iloilo ginhold, ginpabalunan ko, gintawan ka kinahanglanon, nga waay tana si Inday Miling tigasto. Kag ginalantaw ko, ano abi ang ibulig na, kagapangampo lang para makadarawat kay isa kaganta nga bugas. Samtang ginahulat ang results ng board exam, nagpauli si Agot sa hayub-hayub nanda nga balay. Kag akon tana ginasagad hambal nga siling ko, Agot, ikaw lang kadaa ya makapapag-on kakapalaran sa resulta ka board exam, duro pa nga chances. Tita, masubo. Kaya ang akon 100% expectation na bayluhan sang 0% subong. Waay pa magabot ang result, ara doon si Agot, nagaimaw sa lalaki. Abi ko, migo-migo lang. Gali, kinagaimaw doon sanda, mag-asawa kita. Manan man ni Inday Miling ang sitwasyon, nga ara nagaadto sa hayub-hayub nanda ang lalaki. Pero abi tanan ni Inday Miling, hindi pa man magladlad kabandera niya, yaagot na. Mantita, pagkabati ko, waay ko mapunggi ang akon emotion. Ginukat ko tanan sa agot ni Inday Miling nga mga laygay, pahanumdum, nga hawason mo anay sa sobra nga sitwasyon si nanay mo. Kay ikaw na lang ang nabilin nga sarangid makabulig sa edad nanda ni tatay mo nga maluya dun. Tita, daw haros buyayawon ko. Daw haros, tumbuyon ko. Nagasungok lang sa atumang ko, tita. Ara man si nanay na, nagaturo ang duha. Ang hambal ko, nga balik doon mo, anay, ginikanan mo. Kailain doon tana kung may bana ka doon. Hindi ka doon makabulig sa bilog sa ginikanan mo. Ang masubo pa, tita, kay way man titinapusan. Way permanente nga obra ya lalaki. Tita, ginalantaw ko si Inday Miling, do pareho ka pispis nga ginutdan ka pakpak. Ya solo na nga paglaom, nagtapos sa wala. Sa karon, tita, nagaagwanta gihapon si Inday Miling sa hayub-hayub nga kamalig, nagaobra sa kampo para makadarawat ka bugas. Si Agot nana, ara nagaobra bilang job hire sa LGU sang San Enrique. Kag pag-release ang board, lagapak. Failed ta na, tita. Kay ang natabo gali, samtang nga naga-review, nagakita ay dun sanda ka lalaki, hasta nga pag-take ka board exam,
upod dun gali sanda sa Iloilo. Abi ko sa bus nagasakay. Gali, urihi ko na lang naman nga imaw sanda ka lalaki, nagamotor lang pa Iloilo. Mantita, kung mag-abot gali ang gugma, yatanan niya pangako kag handom para sa ginikanan, malipatan dun. Ang butita, siguro swerte kag kapalaran gid ni Inday Miling nga matunod lang tana sa kalibutan, hindi gid tana makaambit ka masurusulhay nga sitwasyon. Tita may hirubaton, nga kung ano-kuno ang puno, amo man ang punta. Sa kabuhi ni Inday Miling, makasiling ako nga matuod ang hurubaton. Pero kung ang tawo may aral lang handom para makahawa sa kapurauton, mangita gid sang pamaagi. Kung aral lang ang dedikasyon, katutong, pag-antos, kag handom nga labuton ang masanag nga kabuhi. Nga hindi lang magkontento sa kung ano sa palibot. Duro doon ang pwede nimo mahimo kung may kurso ka nga tinapos. Hindi lang nga tapuson mo sa pagpamana dayon. Tita, salamat gid sa imo pagbasa, kakasaysayan sang akon pakaisa, kabay nga bisan paano makahatag ini sang halimbawa sa mga kabataan nga may ginikanan nga puraot. Tita, parehas ang una ko nga sulat, request ko lang kung tani nga basahon mo sa adlaw nga Biyernes, kay may katikisis kami, Lunes hasta Huwebes. Sa liwat, madamo gid nga salamat ang matinahuron, Len, sang San Enrique, Iloilo. Len, salamat gid sa gin-share mo sa sininga hapon. I can feel your frustration. That is understandable. Kay kita ko sang imo nga expectation para sa kay agot, not for yourself, ha? But para tani sa imo pakaisa nga si Inday Miling. But you know what? Bilog ang kalibutan. Who knows? Sa iya nga naagyan, way kita kabalo, no? Basi ma-motivate si agot, kag ma-challenge, nga ibangon ang anda kaugalingon sa mga disappointment sa mga tawo nga nagaasa, nga mahawas niya sa kapigaduhon ang iya ginikanan. So Len, wala kita kabalo, what happens next? Duha lang kabutang, either she would feel a failure o kung mabawi siya kag ipakita nga hindi pa too late, kag pwede pa nga baguhon niya ang lakat sang iya nga kabuhi. Remember ha, gin-equip mo na siya, ginpa-eskwela mo siya, ginpatapos, ginpakuha sang board exam. Maybe next time around, basi suptan niya, ma-review siya liwat, kag ma-take sang board exam, and this time, seryosoho na niya. Bangod luyag niya nga magbawi. Pag mga kabombo, kung kaisa may mga twists and turns lang ang aton nga ginaagyan, kung kaisa may mga detours, but kung porsigido lang gid kita, no, we can still arrive at the same destination. Maybe may little delays lang, but nevertheless, makalabot gid kita gihapon sa aton nga luyag padulungan kung determinado kita. Well, this is a big challenge para kay Agot. Kag kabay ha, she would take this challenge with courage because she is almost there. Halos abot kamay na lang. Kung na-distract man siya, kag nagsala sa iya mga decisions, it is never too late nga magbawi. So let us pray that you would take the challenge, magbangon liwat, kag mag-umpisa naman. Bisan maburubudlay, kabay pangisugan niya, kag mangin determinado siya, nga malabot gihapon ang iya nga mga handom. Bisan gamay lang nga delay. Na-distract man siya for a while, but that does not mean nga hindi na niya pwede mahimo ang mga pwede nga mahimo niya sa iya nga kabuhi. So let us give her the chance nga makabawi because hindi man sa iya pagkasala naton matest ang strength no sa isa ka tawo kundi sa iya pagbangon sa tagsa siya nga ma-fall. Yang pa man si Agot, so hatagan naton siya sang tsansa nga makabawi. Let us pray for courage and determination nga padayunon niya ang paglabot sang iya man nga mga handom sa kabuhi. It won't be that easy, but isn't that too exciting also? Nga i-challenge niya ang self niya, nga kaya niya nga magbawi, kag magpadayon.
So let us pray for her. And in remaining positive, let us all remember, success is not final. Failure is not fatal. It's the courage to continue that counts. So let us also practice self-compassion. We are all human and everyone makes mistakes. Salamat gid Len. I hope nga ti maumpawan ka na dira and continue praying para sa imong hinablos kag sakay inday miling. Alas 2:41 ang atong nga oras, magapanumbalik ang KLP. Pagkatapos, ang pinaka mga importante nga mga pahibalo. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang, makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute, para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babae, pananakit ng katawan, sila ang magpapatunay kung gaano ka-epektibo ang SED Liniment Oil. Masakit na katawan ko, yung likod ko, papapahirang ko yung likod ko. Konting massage lang naman na ganyan eh. Ayun, nawawala. Maitulog ko lang yun, wala na. At ng ulo. Masarap na tulog ko, sir. Subukan nila at nang matunayan nila na ang SED Liniment Oil ay mahusay. Tanyata Rivera Salamero ng South Poblacion, Gabaldon, Nueva Ecija. SED Liniment Oil. Gawa ng SED Marketing. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for July 13 to 19, 2025. Nangin kaupod ninyo sila sa Father's Day 2025. Mangin inyo naman sila liwat exclusively sa Hulyo 19, Sabado, as Plazuela de Iloilo brings you Concert at the Plaza presents The Rock Station Band, blasting off alas 6 ng gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo, special edition mags kag madamo pa nga iban ang igaparafol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Hulyo 20, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, magpangamuyo kita sa Ginoo nga i-remind ang aton mga lideres sang conflicting countries nga ang violence hindi ang sabat sa tanan nga sahi sang misunderstanding. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2025. Hindi ako Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Next story is from Lola G of Iloilo Province. Dear Tita Regine. Hello mga kabombo and ka-Star Nation. Hope naka-get over. Kaya naka-move on ron ka mo sa puwerte nga ulan, no? Back to habit ron eh. Kung nagalaba, nagapanglimpyo, o kung nagapananom ka mo, tuloy ang ligaya dyan ah. Kumusta man gali sa mga sukis ng KLP, sa mga lolas, lolos, titos and titas, mga moms and dads, sa mga guardians over there, dugangi pa ang Korea sa kabataan. Mayadraman kung matapos ron sandatanan mong. Happy listening man sa nag-break, ang sa holiday patita. So ay pa ka-try magpanguma dyan na may ran nga libangan. Silinggani nila, farming is an art, science, and experience. Start ron ka mo, kay tag-uran ron tulad, ideal for those may hilig magtanom.
Sa gamay ng anay nga garden, pwede ka mo ka landscape, art man di Ang timing, measurement, kag kung ano-ano pa nga formula ra dyan, ti science ri ako no. Ti kung mag-okay, mabuhi, kag magrako, imo market, maka-income, ti swerte Kung malaya, kag waay kaw ma-harvest, charge to experience lang Joke lang Siyempre, alagaan nyo man Dali lang. Ma-share ko anay bala, parte sang last year nga alumni homecoming namon dya, tita. Ana ka elementary, tita. Sadya man na. Lipat ko if 65 batches, kiti more than 100 years ron, tita mo. Grabe naman. So, century old na ang school. Amon batch, damo pa man, daw 8 bala ang expired na mo. Mga 8 or 7 brackets, tita. Kada bracket may ara 5 or more batches. Color coding man kami, tita. Amon beige. Mga 3,000 or 4,000 plus man nag-attend, tita. It's a 2-day affair. Enjoy man ang tanan. Kay damo man nag-alabutan abroad. Shoulder mananda ang expenses. Mga 30,000, 40,000 per batch, tita. Food, t-shirts, decorations, transpo, registration, prizes kag concept, tita, ay maan. Nagirita ay mga nag-aagaway sang standing sa honor students, mga long-time friends, mga unexpected pag successful sang iban nga students, tita. Ang naaapi dati, billionaire na, hehe. May sa business, sa medical, sa politics, sa education, sa construction, sa farming, sa sports, etc. Day 1, tita, mga past 7 in the morning, Eucharistic celebration. Nag-motorcade, may gamay nga program sa playground, school campus, snacks and lunch, iban dyan lang, iban sa residence nila. Kami sa balay sang batch namon, near sa school. Doon nabusog kami sang KBL, kag bangus nga pinirito. Pagbalik na, ay sus! Overweight na ko ay maan, naratrat kaya akong telang sapatos, tita. Hehe. Te, mamiss ko ang afternoon nga games. Nag-show, shoe, time takon. The whole afternoon, show and then shoe nga sapatos. Nagtahi ko sang akong sapatos. Wayron ko kalantaw coronation sang alumni muses. The following day, day 2 namon, nagpanaw takon sa umatita. Hindi mako-join sa Zumba kay bawal, mahina ang lungs kag may heart ailment takon. Di matentar man ko if maruong kag maglantaw sa ground, tita. Pay-try ko gid magbalik sa lunchtime Damo kami food too. Compliments ang taga-abroad kag may dalag ko income, tita. Ti kundi makahingagaw pa ko sa group by batch picture taking, ti buti na lang, then may awarding, recognition sa new graduates. After taking snacks, pauli anay kag nagprepare ang tanan para sa grand finale, ang concert, tita. Iya sang, is this young reggae singers? Ti nakasabay man kami nga mga oldies. Ti imagine nakamotif ang lola, may wristband pa bala, tita. Hehe, feeling teens bohemian daw. Daw mga walking duster nga pang beach attire man ang dating Ti kaladlawan gani. Pero carry man feeling sexy nga lola kag mga youngs. Mula nang ugaling no, pag midnight na bahaw iban ga tinuyo na. Nagtindog lang kami nga mga oldies sa ground habang gasaot kaga kinanta na ang mga pamatanon. How I wish maliwat sa December, kay high school naman ma-alumni, tita. Hope maka-attend gid ang tanan, para nga happy. Dogadulom na, tita, till here lang muna. Next episode raman. Happy, blessed, and abundant 2025 and beyond. God bless. Sincerely yours, Lola G of Iloilo Province. Di basta alumni homecoming, gani sadya ginayan, no? Magkaritaay na naman after many years ang mga mag-classmates sa elementary pangadaan, no? Kag kanami man nga mabalaan mo what happened sa imo anay nga best friend or sa imo nga naging close friend, nga classmate mo.
unexpected. Tapos na-shock ka mo ng iban sa una, ginaapi-api lang, subong mga bilyonaryo na galit. Diba? That's the best part, no? Sa alumni homecoming, seeing one another and knowing what happened sa life, sa tagsa-tagsa. And then, ma-reconnect naman, and then ma-meet na naman once in a while. Sige, good luck for this December. Enjoy ka na naman. And this time sa high school naman nga alumni. So, dapat present ka, gid. Kung may mga matastas naman din ang mga sapatos, bay inalang da. Pag chinelas, pake nila, di ba? Basta wala ka sang may ma-miss nga part sang program. Salamat gid sa imo sa liwat. Lolo G, sang Iloilo Province. 52 minutes after 2 o'clock. Magapulong balik kita with another story para sa inyo sa gihapon. This is KLP with Tita Regine. Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikaduwa, magpili isang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduhon nga may nagagana nga mobile phone. Ang tanan nga mga upod agod mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula o kung kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduhon nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospital bangod sa aksidente. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. Ningnes, ang lambunaw ba? By the way, ginatambakan ako diri every day. Sa tambak ng mga sulat. Halin kay Ningne. Sige, good afternoon sa imo dira, Ningne. Dear Tita Regine, good day to all staff members of the station, to all my classmates on air, to all my children, apos, and to all my balaye, especially to you, Tita. Kaangay nanday Lola Amparing, Dolodensia, etc. And to all writers here, I also kept on writing so that ma-refresh ang akong nga utok. To begin with, year 1969-1970, nag-graduate ako elementary, second honor. Uso pa sa do ang pageant sa mga graduates. Ang title, Mga Kabataan Subong kag sa Buwas. Masubuti tang istorya kung hangpon man gali. Pero ako, gaugtas amon advisor kung mag-practice kami. Kay dapat masubo ang akong parte, pero ako nagayuhom-yuhom pa. Ang isip ko, manan lang kung mag-adlaw sa graduation, kung hindi ka mo maghibi. Tuod man, may korte lati nga kawayan, nga may putos nga yellow nga daw lati gid nga star, dyan ako gabatang sa lati. Ang mga babae may hamil nga patadyong sa stage, kag mga lalaki amuman, selected lang ang mga babae. Gahampang baraha ang mga lalaki, gainom ka makahulubog nga ilimnon, soft drinks ginbutang sa lipid nga whiskey, kag may mga nagabulang sang manok. Masubugid man tita kung isipon mo, kag natabugid man sa tulad nga mga generations. Ako, sang pag-open ka kortina, show gali ni. Dungan man ang music nga Impossible Dream, gadamgo kuno ako sa mangin matabo. Ang amon first honor, naging maestra. Ang iban nga honor rolls, may nurse, doktor nga may uniform man. Ako nakagown, samtang nga nagalibot-libot ako. Ako kananda gahambal ka problema kuno. Paano ang puturo kung amudya ang matabo sa ulihi nga mga henerasyon? Aba, tita naghibi ako. Kita ako ang mga teachers naghilibi. Co-graduates ko kang mga audience, nagsarakit duganda. Haha. Nag-post anay program namon, kinaginibi anay kami, samtang gailis pang graduation namon. Grabe hibi ko, ginpatawag si nanay, Nagdugang tapat hibi ko. Ano pa, memorable atong graduation. Kagwaay na mga nagsunod, parehas sadto, no?
Pag may makakita sa akon nga taga-amon, jadon ko no si Prahibi. Ano kay para sabat, ti amon ginmanda, no? Mga agot, Prahibi. Sabat ko, hindi lang man ako. Imo lang ayhan, way natandog Bratyago na kato. Amo man natabo sa grade 5. Bata ko atong teacher na sa Mindanao, madeclaim man, way pa umpisa, nag-stop, nga daw mahibi. Ginsanyasan ko, nga sining ko, use your head. Kagang alima ko, kun aton pa, fight. Nag-umpisa na pag-abot sa may masubo, sige hibi, sige hambal. Aba, hasta mga audience, mga maestra, nagapisngo. Sakit ko no ang dadughan. Haha. Amo gali, masubo gali kung tawaan mo kahulugan ang music. Impossible dream. Sa katapusan, kung intindihon, nga kung may handom ka sa kabuhi mo, gusto mo nga labuton ang unreachable star, handom sa kabuhi. Sa tuod lang, way ako naginulsol, nga way ako obra. Kaya hindi gustong akon bana, nga iban mabantay ka bata namon. Kaya gusto na, nga magkaimaw kami. Kag thank you Lord Jesus Christ, nga kaangkon kami mga bata, nga matinumanon. Nakatapusan da, paagi sa pangamuyo, sa kaluoy sa mahal nga Diyos. Waay na kami pagpabayi. Thank you Lord, sa tanan nga grasya, kagbugay sa kabuhi, nga amo na angkon. More on next mail. God bless us all sa mga bata kag mga apos. Lovingly yours, Ningni, Sang Lambunaw. Wow, Ningni, okay kagali sa acting ha. Dalang-dala mo sila. Mga sad parts. Amo na giling imo nga strength. Kon acting ang paghahambalan sa hibianay, parte ikaw. Kag doon nakuha man sa anak mo ang imong abilidad. Anyway, salamat gid sa imong gin-share sa amon sa sining nga hapon. Again, may I just remind ang atong ginapaabot nga winner para buwas nga interviewon naton. I hope, ma'am, ha, Wonder Woman, The Survivor, we're going to see each other buwas. Before 2 p.m., ara ka na diri sa istasyon sang Bombo, and then pa-Xerox ka na nga daan sang imong nga ID, 2 copies lang please. So, see you tomorrow. For your own stories, mga kabombo, naghulat lang ako sa inyong mga i-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or isulat kag ipadala sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Naghulat na ang mga matahong mga maprogramas after sang KLP, Tuyang, Ermitanya, followed by Provincial Jail, and then ang Dear Diary. Enjoy the rest of your afternoon and the rest of your evening. Sige, hapon, balikay kita boss. Maraming salamat sa inyo. This is Tita Regine. Nagpasalamat gid. Good afternoon and God bless.